Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Isod 2 FM Bombo Radio Iloilo flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Agosto 14, tuig 2025. Sa gihapon ini mula gari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. F. Guria Construction sa may pathag matapos ang ginbisita ni Presidente Bongbong Marcos ang ilang sininga proyekto sa Barangay San Isidro Haro kagabi nagpagwa sang statement nga madamo sang irregularidad kagapalpak kuno yang mga proyekto. Apisar nga ti ang feedback nagikan sa kay Congresswoman Jam Baronda. Nagpasalamat ini siya kay ginpunduhan ni Presidente Bongbong Marcos. Pero hindi amo niya ang pananawan sa aton sining presidente. Kaupod pa sa aton sining presidente nga nag-wave dito sa nasambitan sining proyekto. Amo ang aton sining mayor, ang aton sining Lone District representative. Kag kung nata magsalado, kaupod niya pa sining iyang anak kag si Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang. Damo ganing isang nagapamangkot bala among gimantong nga proyektong ginatumod sa aton sining presidente sa aton sining panghusisa partikularmente sa mga pumuluyo dira sa may Barangay San Isidro nakabuli gani ining nasambitan sining iyang proyekto sa pagpaganagan sang pagtaas ng tubig sa ila sining lugar. Sa dugang pa nga mga balita sa kangot sini nga balita, punong barangay Juanesa sa Barangay San Isidro hang flood control nga ginatumod ni President Bongbong Marcos sa mga maning flood control dira sa iya sini nga barangay. Kay kumadumduman nyo pa pag sulod balaor tublang pag-ipikto sang habagat diri sa syudad sa Iloilo. Although preparado man to ang evacuation center sa bahin sa Barangay San Isidro sa ila siniyang multi-purpose building. Why ito magamit kay do why man sila sa mga evacuees gani or sa iban man tong lugar gin padala sang pila ka mga barangay official ang ila sining mga evacuees. Anyway, istoryan ta na dugang karon sa aton man sini pre nga pagpangalagad. Sa dugang pa nga mga balita, paghatag sang privilege speech kung tani ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog kaangot sa inflation rate sa syudad, wala gin panugutan sang City Council. May kilala ko gani nga naghambal nga why na pamahaw, why pagipasugtan nga mag-deliver sa privilege speech. Samtang mga residente sa Tansabaybay nagamantiner sang tubig nagikan sa bubon bangod sa kapin isa na kabulan nga wala sang delivery sang potable water. Muni madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Sa mga mainit naman nga balita nasyonal, ang puntor ang tuno sang pahayag karon ni Senator Joel Villanueva nag-animan sa nagkalilain sining iyang interpretasyon. Matapos nga nagpanawagan si Senator Joel Villanueva nga kung tani mas mangin klaro ang mga pulisiya sa online gambling nga ginpatigayon sini iya sa Senate hearing or ginpatigayon nga Senate hearing sini ginamang adlaw. Dugang pa sang senador sinya kung pundo man lang ang lagasta nga ginapanugutan taning illegal gambling, particularmente sa bahin sang online or online gambling sila ti why not sudlon ta na lang ang mga illegal para nga madasig kita nga makapangita or makatipon sa pundo.
O katulad ng lamang sang illegal drugs kag kidnapping. O amo ni ang pahayag ni Senator Joel Villanueva, sana mabigyan ng linaw ano talaga ang nais na tahakin. Mag-raise lang ba ng funds? Kung magre-raise lang tayo ng funds, edi pasukin na rin natin ang illegal drugs at kidnapping. Mas mabilis mag-raise ng funds kung yun ang gusto natin. Namo sini nagahambal sini banwa nga ti hopeless. Why nang iniya sa iban pa nga may nabalaan ang aton sini nga mga lawmakers or sarcastic ning sahi sang pagpabutyag sang pagkadismaya sa mga kaupdanan sini niya nga nagapatronize sang online gambling amuman ang nagauk-ok karon kag nagalubong sa kapigadohon sa aton sini nga mga pigado nga daan iyang mga kauturan. Kay hindi man niya banwa basta-basta lang nga madula sa pangginawi sa mga Pinoy ang gambling o kon panahor. Ining ginatawag nga game of chance. Kay kun kaysa kung mangin paborable sa imong huyop sang kapalaran, ang kapital mo nga isa kagatos pwede mangin 10,000, pwede mangin 20,000, 30,000, 100,000, or even 1,000,000 kung nadiboy nason ikaw o galing sa aton sini nga mga kabumbo ang luck kuno sa aton sini nga mga kauturan tuman man niya ka ila, hindi man niya madali-dali nga dakpon kag huptan ini. Mas labing maayo kuno iya kun isandig ta isang atang aton sini nga ginhawa sa pagpaninguha hindi kaysa swerte. Halimbawa kung wala ka imo iya ti swerte, ang imo nga sin inog bakal sa inya kalanunon o inog bakal bugas nga tiligangon para sa inyo sini iyang inog panyaga gin scatter mo pa. Mailang kung makabati ka dira sa nagalinag ting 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 scatter amo giman ang sound ya Bombo Chris, why ko nabi kabalo kay why man tagampang mo. Nakita ko lang nagyan lang sa news feed ko. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, dugangan tayban pagin sini nga mga balita kag impormasyon later on sa mga nga pagpalayag sang bombohan ay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi fully gulpiyada lang. digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ikalabing-4 sa buwan ng Agosto taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, ang pondo para sa mga flood control project tinapyasan ng 71.7 billion pesos para yan sa 2026. Ang Public Works and Highways Department nanawagan naman na huwag nang bawasan ng pondo. Ang Department of Foreign Affairs kinumpirmang alam ang pag-deploy ng United States ng mga warship malapit yan sa Scarborough Shoal. Karagdagang pondo naman para depensahan ang West Philippine Sea. Hiling naman yan ng Philippine Coast Guard. Ang Korte Suprema kinumpirmang hindi pa muna inaksyonan ay ang mga inihaing motion for reconsideration kaugnay po yan sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang Criminal Investigation and Detection Group naman itinangging itinatago ang mga affidavit mula sa 10 respondents na may kaalaman sa kaso ng missing sa Bungeros. Abangan din sa ating provincial report mamaya dandang biktima ng magkakasunod na kalamidad sa La Union at Pangasinan. Hinatiran ng tulong ng Bombo Radio Philippines sa ilalim ng Oplan Calaba o Cabalaka. At sa sports, balita rin mga kabombo, abangan lumamaya ang Iran, pasok na sa semis ng FIBA Asia Cup 2025. Live nationwide via satellite, naritong detalye ng ating mga balita. Natapyasan na mahigit sa 71.7 billion pesos ang pondo para sa mga flood control project sa susunod na taon, batay sa nakapaloob na proposed National Expenditure Program. Mula sa kasalukuyang 346.6 billion pesos, aabot lamang sa 274.9 billion pesos ang alokasyon para sa mga flood control infrastructure sa 2026. Malaking porsyento ng halos 275 billion pesos na pondo
ay may papasakamay sa Department of Public Works and Highways at nakalaan sa mga national project ng naturang ahensya. Ito ay abot ng hanggang sa 272.3 billion pesos. Ang narabing 2.5 billion pesos ay mapupunta naman sa Metropolitan Manila Development Authority. Ang malaking tapya sa pondo ay sa gitna na rin ng mga puna sa mga palpak na flood control projects sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasunod po ng pagbubunyag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ika-4 na State of the Nation address itong huling linggo ng Hulyo. Kasalukuyan ding sumasailalim sa malawakang investigasyon ng mga contractors na may hawak sa mga palpak at hindi matapos-tapos na proyekto. Kasabay ito ng pagsasapubliko ni Pangulong Ferdinand Marcos sa listahan ng mga contractors na may hawak doon sa mga malalaking flood control project sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Public Works Secretary Manuel Bunuan, bumuo na ang Department of Public Works and Highways ang special team of inspectors para imbestigahan ang 15 contractor na nag-iimplementa sa pinakamalalaking proyekto sa Pilipinas. Sa kaugnay pang mga balita, hiling naman ng Department of Public Works and Highways na hindi na mababawasan ng mga mambabatas ang 881.3 billion pesos na pondo na inilaan sa kagawaran sa ilalim ng panukalang 2026 National Budget. Madalas kasing nababawasan sa panahon ng paghimay ng proseso ang pondo dahil nailalaan ito sa iba pang programa ng gobyerno. Pero nangangahulugan din umano ito ng delay sa kanilang mga programa, lalo na ang mga kailangang maihabol sa panahon ng tag-ulan at iba pa. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan, dumaan na sa preliminary assessment at na-verify na sa field ang mga nakasaad sa National Expenditure Program. Handa rin umano silang maipatupad ang mga proyekto ng Department of Public Works and Highways sakaling maisabatas ang panukalang national budget. Kaugnay pa rin sa usapin ng budget mga kabombo para po sa 2026, si Senator Gatchalian tiniyak na hindi papayagan niyaong mga insertion sa pagbusisi sa panukalang 2026 national budget. May update dyan si Bombo JC Galvez. Tiniyak ni Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian na hindi niya papayagan ang anumang singitan o insertions sa pagbusisi ng panukalang 2026 national budget, partikular, kaugnay ng charter change at ayuda sa kapusang kita program. Ang payag ni Gatchalian ay matapos matanggap ng Senado ang kopya ng 2026 National Expenditure Program na nagkakahalaga ng 6.793 trillion pesos. Sa isang panayam, binigyan din ng senador na hindi niya pahintulutan ng anumang insertions, lalo na sa Bicameral Conference Committee meeting ng Senado at Kamara na may layuning pag-isahin ang magkaibang version ng panukalang pondo. Nakatutok lamang anya ang BICAM meeting sa pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan sa probisyon ng dalawang kapulungan ng Kongreso para sa proposed 2026 national budget. Kapag nagkaroon ng singitan, naniniwala si Gatchalian na magkakaroon ito ng domino effect na nangangahulugang maapektuhan ang nakalaang pondo para sa iba pang mga ahensya ng gobyerno. Hindi ko papayagan yun. Hindi ko papayagan na magkaroon ng pagsisingit, especially at sa BICAM. Yung BICAM will be limited to disagreeing provisions. Kung hindi tayo nagdi-disagree bago yun, hindi natin papayagan yun. Kasi doon talaga nagkakaroon ng malaking problema. Dahil pag ninagdag mo yun, babawas ka sa iba. So doon magkakaroon ng domino effect sa ibang mga programa ng budget. Including Chacha dahil hindi naman napag-usapan yan. So hindi natin napag-usapan in any hearing or in any fora. So basta as a principle, regardless kahit anong budget yan, whether Chacha, People's Initiative, AKAP, as long as walang detailed plan at it wasn't a proposed plan from the executive, hindi natin pwedeng payagan na bigla nilang siya mapapasok sa BICAM. Ayon sa Department of Budget and Management, ang pinakamalaking bahagi ng panukalang pondo ay ilalaan sa sektor ng edukasyon na nagkakahalaga ng 1.224 trillion pesos. Kasunod, ang infrastruktura na may 881.3 billion pesos at sa sektor ng kalusugan na nagkakahalaga ng 320.5 billion pesos. Alinsunod ito sa naunang payag ni Gatchalian na bibigyan prioridad ng 2026 budget ang sektor ng edukasyon, kaya tatawagin itong education budget. Ngayong natanggap na ang kopya ng panukalang pondo, sinabi ni Gatchalian, nagugulong na ngayon ang budget process. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Sa ilan pang mga balita mula po dyan sa may Senado, mga kabombo, pinapaimbestigahan na ni Senator Robin Hood Padilla ang napaulat na isang staff niya na nahuli umanong gumagamit ng marijuana habang nasa palikuran. Ang attorney Rodolph Philip Jurado, ang chief of staff nitong si Senator Padilla. Naghihintay pa sila ng incident report at written explanation mula sa Office of the Sergeant at Arms. Kaugnay pa rin yan sa nasabing empleyado. Nilinaw rin niya na hindi siya pinatawag ng naturang opisina kundi kusa siyang nagtungo roon upang kumpirmahin kung ang kanilang opisina ang tinutukoy sa nasabing insidente at upang kumuha ng kopya ng incident report. Ito ay dahil nagsasagawa na rin ang kanilang tanggapan ng sariling investigasyon kaugnay sa issue. Ayon naman kay Sergeant at Arms sa Plaska, patuloy pa ang kanilang investigasyon at kapag natapos na ito ay isusumite sila o magsusumite sila ng report kay Senate President Chis Escudero. Patuloy rin ang sinasagawang random drug test sa mga empleyado at maging ang iba pang mga staff ng Senado. Samantala, kumpirmado naman ng Department of Foreign Affairs na batid nito ang isinagawang Freedom of Navigation Operations of FONOPS ng Estados Unidos malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal na teritoryo ng Pilipinas na nasa loob ng 200 nautical miles mula Zambales. Ayon kay Department of Foreign Affairs spokesperson Angelica Escalona, pinapahintulutan ng United Nations Convention on the Law of the Sea ang freedom of navigation at iba pang karapatan kahit sa loob ng karagatang sakop ng bansa at hindi kailangan ng ng abiso para rito. Iniulat naman ang Philippine Coast Guard na namataan ang United States ship Higgins at USS Cincinnati sa layong 102 nautical miles mula Zambales na nagsasagawa umano ng navigational rights alinsunod sa international law. Dumating ang operasyon matapos ng insidente noong Agosto 11 kung saan nagsagawa ng mapanganib na maniobra ang China laban sa mga barkong Pilipino sa Bajo de Masinloc na humantong naman sa banggaan ng dalawang barko ng China. Tinawag ng United States Ambassador sa Pilipinas na si Mary Kay Carlson na reckless ang ginawa ng China. Sa karagdagang pang update, inakusahan naman ang China ang Pilipinas na nag-deploy ng warplane sa airspace na sakop ng Scarborough Shoal na tinatawag na naturang bansa bilang Huangyan Islands. Ayon kay China Coast Guard spokesperson Gan Yu, gumawa umano ng akma at legal na hakbang ang China ay inisyuhan ng radio warning ang naturang aircraft. Sinabi rin ni Chinese Foreign Ministry spokesman Lin Jian na ang ginawa ng Pilipinas ang gumagawa nitong provokasyon sa karagatan at himpapawid at lalong pinapalala ang sitwasyon sa naturang rehiyon. Gayunpaman, sa naging pahayag naman ni Philippine Coast Guard spokesperson on the West Philippine Sea Commodore J. Tariela, isang Philippine Coast Guard caravan aircraft ang ipinadala sa Bajo de Masinloc upang magsagawa ng Maritime Domain Awareness Flight sa naturang lugar. Ang naturang operasyon anya ay upang mabantayan ang mga mangingisdang Pilipino na nagagawa sa mga karagatang sakop ng Bajo de Masinloc. Habang nagsasagawa ng aerial patrol ang Philippine Coast Guard caravan aircraft, binuntutan din ito ng isang J-15 fighter aircraft kasabay ng pagsasagawa nito ng mga papanganib na maniobra. Maliban dito ay naglabas din ng radio challenge ang People's Liberation Army Navy Vessel 553 laban yan sa Philippine aircraft. Ayon kay Tariela, karapatan ng Pilipinas ang magsagawa ng aerial patrol sa karagatan at teritoryo ng bansa. Ang Bajo de Masinloc ay mahigit 200 kilometers ang layo mula sa Luzon landmass. Ang akusasyon ng China ay kasunod na rin ng naunang banggaan sa pagitan ng Chinese Navy vessel at Chinese Coast Guard vessel habang hinahabol ng mga ito ang isang barko ng Philippine Coast Guard. Sa kaugnay pa rin pong mga development, mga kabombo, nirekomenda naman itong si maritime security expert at retired Rear Admiral Romel Jude Ong ang ilang pagbabago sa pagtugon ng Pilipinas dyan sa may West Philippine Sea. Ito ay kasunod ng pagbabago sa taktikang ginagamit ng Chinese government sa naturang karagatan, kung saan po'y nagpapadala na ito ng mga barko ng People's Liberation Army Navy upang lalong ihara sa mga barko ng Pilipinas at hindi na lamang ang mga barko ng Chinese Coast Guard katulad ng dating ginagawa ng mga ito. Ayon sa maritime expert, maaari na rin pag-isipan ng Pilipinas ang pagrebisa o ito yung re-evaluation sa mga taktikang ginagamit ito sa pinag-aagawang karagatan upang mas makatugon sa labis at tuloy-tuloy na panghaharas ng naturang bansa. Kabilang dito ang pagtatalaga ng isang overall operational commander sa Northern at Western Seaboard ng bansa upang magasiwa sa kabuang deployment sa West Philippine Sea. Pangalawa ay ang close coordination sa pagitan ng Philippine Coast Guard at ang Philippine Navy. Mahalagaan niya na panatilihin ng Philippine Coast Guard ang pagbabantay at pagprotekta sa mga mangingisda sa West Philippine Sea, ngunit maaari ring ikonsidera ng pamahalaan ang regular na pag-escort ng mga barko ng Philippine Navy sa mga Coast Guard vessel.
Panahon na rin yan ay konsidera ng Pilipinas ang regular na pagde-deploy ng mga Navy vessel sa ilang bahagi ng West Philippine Sea upang subaybayan ang mga patrol operations na ginagawa ng Philippine Coast Guard. Hindi rin isinasantabi ng eksperto ang posibilidad na ginagawa lamang ng China bilang pain ang agresyon upang tumugon ng Pilipinas at posibleng magkaroon nito ng rason upang lalo pang gumawa ng agresibong aksyon dyan sa may West Philippine Sea. Gayunpaman, inirekomenda nitong dapat ay magkaroon ng malinaw na rules of engagement ang Pilipinas para magkaroon ng maayos at malinaw na gabay ang bawat kapitan ng mga barko ng Pilipinas sa oras ng kaguluhan. Samantala, hinimok naman ng Philippine Coast Guard ang Kongreso na maglaan ng mas malaking pondo sa 2026 para yan sa mas maigpit na pagprotekta sa West Philippine Sea. Binigyang diin ni Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ang pangangailangan ng mga karagdagang maritime asset upang magamit sa pagpapatrolya at pagprotekta sa mga mangingisda at sa teritoryo ng Pilipinas sa naturang karagatan. Sa kasalukuyan, 2 malalaking multi-role response vessel ang ginagamit lamang sa mga maritime operation, lalo na sa mga malalayong karagatan ng bansa. Ito ho ay ang BRP Teresa Magbanwa at ang BRP Melchora Aquino. Ayon kay Commodore Tariela, malaking pangangailangan ng Pilipinas para sa karagdagang mga asset tulad ng mga 97-meter multi-role response vessel na kauri o kawangis ng BRP Teresa Magbanwa, ang pinakamalaking barko ng Coast Guard. Umaasang opisyal na pagbibigyan ng Kongreso ang kahilingan ng Philippine Coast Guard bilang ito'y sa lalong madaling panahon at madadagdagan pa ang mga maritime asset na dinadeploy sa pinag-aagawang karagatan. Iginit din ng opisyal na ang pangangailangan para sa dagdag na barko at iba pang mga asset ay kalakip na rin ng tuloy-tuloy na panghaharas ng China sa mga mangingisdang Pilipino na nagagawi palagi sa naturang karagatan. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nilagdaan na ang Judiciary Fiscal Autonomy Act na magbibigay ng kapangyarihan sa Korte Suprema na magsumite ng orihinal na budget proposal nito direkta yan sa Kongreso. Ang Pangulo biniro si Senate President Jesus Escudero kaugnay sa pag-apply ng ilang senador sa Korte Suprema. Kaugnay niya, narito ang mga report ni Bombo Annalise Subirano. Ganap ng batas ang Judiciary Fiscal Autonomy Act matapos lagdaan ito kanina ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Malacanang. Lagda na Judiciary Fiscal Autonomy Act, mas magiging episyente at mas malaya ang operasyon ng hudikatura. Inihayag ng Pangulo na sa ilalim ng batas na ito, ang proposed budget ng hudikatura ay direktang isusumite sa Kongreso at isasama sa pambansang pondo na kung paano ito binalangkas. Dagdag ng Pangulo na sa ilalim ng bagong batas, hindi maaring bawasan ng lehislatura ang pondong nakalaan para sa hudikatura. Itinagda din ng naturang batas na may kapangyarihan ang Chief Justice. Dagdagan ang anumang item at baguhin sa pamamagitan ng en-banc resolution ang alokasyon ng pondo. Sabi pa ng Pangulo, obligado naman ang Korte Suprema na mag-ulat kada 3 buwan sa sangay ng ehekutibo at lehislatura kung paano nila ginastos ang nasabing pondo. Ang Department of Budget and Management ay maaring hiwalay na magsumite ng kanilang komento at rekomendasyon sa budget proposal ng hudikatura. Kabilang sa sumaksi sa nilagdaang batas kanina ay ang miyembro ng Gabinete, ang Senado, Kamara at Korte Suprema. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. And it is truly nice to see all 3 branches of government under one roof, working together to strengthen our country's democracy and democratic processes. Democracy can only take root when every Filipino is certain that the law is the same for all, and that those who create, enforce, and interpret these laws do so without fear, without favor, and without anyone holding them by the purse strings. Today, through the signing of the Judicial Fiscal Autonomy Act, we are putting safeguards in place so that the judiciary can work more efficiently and more independently. Our Constitution already mandates the judiciary shall enjoy fiscal autonomy. Appropriations for the judiciary may not be reduced by the legislature below the amount appropriated for the previous year, and after approval shall be automatically and regularly. Samantala, biniro naman ni Pangulong Marcos si Senate President Jesus Escudero at mga senador na nais umanong maging bahagi ng Korte Suprema ngayong may fiscal autonomy ang kataas-taasang hukuman. Pakinggan natin ang naging tugon ni Pangulong Marcos. Arroyo,
Senate President Cheese Escudero, and the honorable members of the Senate who are apparently now applying to be included in the Supreme Court. Nagkaroon lang ng autonomy. Gusto niyo na mag-Supreme Court. Paano naman? How will Cheese pass his legislation? Sa nasabing seremonya, nakita namang magkatabi na umupo sina House Speaker Martin Romualdez at Senate President Cheese Escudero. Kung maalala, naging maanghang ang banat ni Escudero dahil may ilang mambabatas umano ang nasa likod sa demolition job laban sa kanya. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ilan pang mga development, mga kabombo, maiiwasan daw husa ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kung agad niyang sinagot ang mga alegasyon na maling paggamit ng confidential funds. Giit ni Malacanang Press Officer Claire Castro, dapat nilinaw na ito sa antas ng Commission on Audit noong lumabas pa lamang ang Audit Observation Memorandum at bago ma-issue ang Notice of Disallowance at dagdag pa ho ng Undersecretary na kung maaga at malinaw ang paliwanag sana ng Pangalawang Pangulo at ng kanyang Chief of Staff na si Attorney Zolical Lopez ay naharap po siya dati sa contempt citation at pagkakakulong ng Kamara noong 2024 na iwasan daw sana ang impeachment process. Noong Hunyo, inaprubahan ng Kamara ang ulat na nagre-rekomenda ng kasong plunder laban kay Duterte at iba pang kasamahan. Patay huyan sa alegasyon na maling paggamit sa 612.5 million pesos na confidential funds at umano'y pagkamal ng hindi bababa sa 50 million pesos mula sa pundo ng bayan. Gayunpaman, ibinasura ng Senado ang reklamo sa botong 19-0 matapos na ideklarang sakop ito ng 1-year bar rule ng Korte Suprema, bunsod ng na-dismiss na unang 3 impeachment complaint. Nawagan naman si Duterte ng respeto sa desisyon ng Senado at sinabi na mas gusto sana niyang makita ang ebidensya ng magkabilang panig sa isang impeachment trial. Samantala, nanindigan naman ang House Prosecution Panel na hindi pa tapos ang laban dahil nakabinbin pa rin sa Korte Suprema ang kanilang inihain na motion for reconsideration. Ilang mababatas naman ang nanawagan ngayon kay VP Sara na dumalo at magpaliwanag sa pagdinig sa 2026 national budget upang malinawan ang isyu ng paggamit sa kanyang opisina o ng kanyang opisina dun sa mga confidential funds. Samantala, tinanggap naman ang Commission on Elections ang desisyon ng Korte Suprema na nagpapatibay sa diskwalifikasyon ng dating alkalde ng General Luna, Quezon na si Erwin Florido dahil sa kasong vote buying. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, patunay ang desisyon na nasa tamang direksyon ng kampanya ng komisyon laban sa pagbili ng boto at nagbibigay ito ng mas matibay na kapangyarihan sa poll body at sa komite ng kontrabigay. Matatandaan na noong Agosto 12 ay pinagtibay ng kataas-taasang hukuman ang desisyon ng COMELEC na huwag payagan si Florido na tumakbo bilang kinatawa ng 2nd distrito ng Quezon sa May 2025 national and local elections. Natapos mapatunay ang sangkot ng kanyang kampo sa pamimigay ng 1,000 piso, libreng pagkain, t-shirt at transportasyon sa isang papublikong pagtitipon doon sa Buena Vista, Quezon. Diit naman ni Chairman Garcia, gagamitin nila ang desisyong ito upang palakasin ang pagpapatupad ng batas laban sa vote buying, lalo na sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Parliamentary Elections at Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. I-strengthen ng kapangyarihan hindi lamang ng komisyon at lalong-lalo na po ang ating Committee on Kontrabigay. Nangangahulugan na sa tamang direksyon po ang ginagawa ng komisyon. Maaaring hindi sapat ang ating po mga umiiral na batas para labanan ang kanser na yan ng ating demokrasya, tinatawag nating vote buying. Subalit mismo ang Korte Suprema na nagsabi na napakalawak ng kapangyarihan ng COMELEC. So long as at ang desisyon ng COMELEC ay nakabase sa ebidensya, nirirespeto at ginagalang ng ating kataas-taasang hukuman ang diskresyon na yan ng Commission on Election. Yan po'y napakalaking bagay sa amin sa ating kampanya laban po sa pamimili ng boto at sa talagang lalabanan namin through our created task forces sa iba't ibang probinsya ang vote buying. Hindi pa pwedeng sabihin na nagiging parte ng kultura o nagiging parte ng kasanayan ng ating mga kababayan yung tatanggap ng pera kahit pa yan ay sa Bangsamoro o kahit sa parte ng ating. Inyong napakinggan si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia.
Oras natin 21 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ho ng katanghalian. Update po tayo sa ilang mga development, mga balita. Itong mga ulat ukol sa modernization program ng Marina. No? May update at mga development po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Jai, sinusulong ng Maritime Industry Authority o Marina ang Shipbuilding and Ship Repair SBSR Development Bill para gawing mas moderno at competitive ang paggawa at pagsasaayos ng mga barko sa bansa. Bagaman nangunguna ang bansa sa supply ng seafarers at ika-4 sa pinakamalaking shipbuilder sa mundo. 66% ng 408 shipyards ang kailangan ng ayusin at 95% rito ay limitado sa maliliit na repair. Ayon kay Maritime Industry Authority Administrator Sonia Malaluam, layo ng panukala na mapapabilisin ang pagkuha ng permit. Gawing mas madali ang access sa pondo para sa shipyard upgrades at magbigay ng fiscal incentives gaya ng VAT exemption, income tax, holiday at tax credits. Kaugnay niyang pakinggan natin si Marina Administrator Sonia Malaluan. So all these bills filed have the same goal and of expanding and modernizing our shipyards and our shipbuilding, ship repair, ship breaking, ship recycling industry in the Philippines. And we keep on saying we are number 4 globally. But then and again, we go 4, we go down to 5, but still the gap between 3 and 4 or 4 and 5 would be huge. No? So though proud tayo that we are in that position, but still we're not happy because now of the quantity and the extent ng ating share. Kaugnay pa nito, tiniyak din ng ahensya na may sinusunod silang international standard upang masigurado na walang masamang epekto sa kalikasan ng gagawing operasyon. Patuloy rin ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Department of Environment and Natural Resources at Department of Energy ukol dito. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si Marina Administrator Sonia Malaluan. Actually, lahat ng ating mga karamihan, no? We also consider international standards. And ang kakulangan siguro is awareness. Yung awareness, that's why in the law meron tayo yung whole of government. So other departments will be part, meron silang mga role na gagampanan to really push this law. So kasama natin si DENR, DOE, correct? And eventually sa Complan ni Marina, kasama nga namin even LGUs, no? Kasi doon tayo yun ang nagiging problema ng mga shipyard operators or companies. Kasama rin sa plano ang pagtatayo ng Maritime Industry Park bilang sentro ng paggawa ng barko, training at kalakalan, pati paggawa ng mga barkong gagamitin ng pamahalaan at pati na rin ang mga barkong gagamitin sa defense. Kapag naisabatas, tinatayang makakalika ito ng 100,000 mga trabaho at magpapalakas sa iba pang industriya gaya ng steel manufacturing, logistics at port operations. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras natin 25 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hiniling ng Department of Education Secretary Sani Angara na huwag gawing eksklusibo sa Department of Public Works and Highways ang pagtatayo ng mga classroom sa bansa. Init po ng kalihim, magkakaroon ng special provision sa 2026 General Appropriations Act upang alisin sa Public Works and Highways Department ang sole authority dun sa pagtatayo ng mga silid-aralan at sa halip ay payagan na rin ang mga lokal na pamalaan. Maaari na niyang ikonsulta at i-otorisa ang mga civil society organization. Ayon sa batikang mamabatas, maaari itong tawagin bilang School Building Flexibility Provision upang mas maraming entity ang papayagan na makibahagi sa naturang programa habang pinipilit tugunan ang labis na kakulangan ng mga classroom. Katwiran ng kalihim, ang isang classroom ay nagkakalaga ng 2.5 million hanggang 3.5 million pesos. Kung hindi pa itatayo sa ngayon, tiyakan niyang magiging mas mahirap pa sa susunod na taon dahil sa lalong tumataas ang gastos sa mga kagamitan, labor at sa kabuuan ng pagtatayo. Umaasang kalihim na mapagbibigyan ng kanyang kahilingan lalo at tiyakan niyang magiging tugon sa labis na classroom backlog sa bansa.
Ang apela ng kalihim ay sa gitna na rin ng mga kontrobersiyang bumabalot ngayon sa mga ipinapatayong flood control project na nasa ilalim po yan ng pamamahala ng Department of Public Works and Highways. Kasunod na rin ang hayagang pagkwestiyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bilyong-bilyong pisong ginagamit ngunit nagre-resulta lamang anya sa mga palpak at guni-guni lamang ng mga proyekto. Kaugnay po niyan ay dapat din daw kung payagan ng mga lokal na pamahalaan at mga pribadong sektor na magsilbing implementer lalo na sa malalayong lugar at mga disaster-prone areas. Ayon pa rin po yan sa Department of Education. Sa kasalukuyan mga kabombo, ang DepEd ang tumutukoy sa pangangailangan at pamantayan ng silid-aralan habang ang Public Works and Highways Department naman ang humahawak sa pondo, maging ang procurement at maging ang construction. Sa panukalang sistema, maaring gamitin ang unituhong mga lokal na pamahalaan ng kanilang Special Education Fund at makilahok ang pribadong sektor sa pamamagitan po ng public-private partnership at iyong tinatawag na Adapt a School Program. Batay sa bagong Classroom Master Plan, isasama sa isang central database ang lahat ng proyekto at ginagamit ng climate resilient designs gaya ho ng flood-proof at stilted classroom para ho sa mga baybaying lugar at maging sa mga rehiyon na madalas tamaan ng mga bagyo. Suportado rin ng Department of Education ang panukalang Classroom Building Acceleration Program sa ilalim po ng Senate Bill No. 121 para sa malinaw na role sharing at yung targeted prioritization at centralized monitoring. Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, mga inihaing motion for reconsideration sa impeachment, hindi muna inaksyonan ng Korte Suprema. Ang Department of Justice naman inilunsad ang revised protocol para sa case management ng mga biktima ng child abuse, neglect, exploitation at discrimination. Kaugnay niya, narito ang mga report ni Bombo Grant Hilario. Isinantabi na muna ng kataas-taasang hukuman ang mga natanggap na motion for reconsideration hinggil sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, kung saan hindi muna inaksyonan ng Korte Suprema ang naturang mga motion upang iparekonsidera ang nauna nitong desisyon. Ito mismo ang kinumpirma at inahayag ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Sumaiting na aniyay bagamat isinama ito sa agenda ng naganap na anbang session ng Korte Suprema, walang aksyon ginawa hinggil rito. Maalalang naghain ng motion for reconsideration ang House of Representatives at ilang mga grupo upang baguhin ang naging desisyon hinggil sa impeachment, kung saan hiling sa motion na mabaliktad ang pagdedeklara ng articles of impeachment bilang unconstitutional. Samantala, sa ating pampagantabi rito, ngayong araw naman inilunsad ng Department of Justice katuwang ang ilang ahensya ng revised protocol para sa case management ng mga biktima ng child abuse, neglect, exploitation at discrimination, kung saan layon rito na mas maging komprehensibo at gawing standardized sa kung paano ang pagsasaayos ng case management sa naaabusong mga biktimang bata. Ayon kay Justice Undersecretary Raul T. Vasquez, ang paglulunsad ng revised protocol ay bunsod ng pagkakaiba o disparity sa mga prioridad na programa ng pamahalaan para sa mga biktimang bata. Narito atin namang pakinggan si Undersecretary Raul T. Vasquez ng Department of Justice. We felt that there is a big disparity in terms of the projects, the priorities, and the programs that this department and the entire government had allotted for children. And so therefore, CSPC was able to reconvene, and thanks also to the participation of other partner agencies. Kanya pang ipinagmalaki na ang bagong inilunsad na protocol na binuo ng Committee for the Special Protection of Children o CSPC ay proactive at mas madaling maiintindihan. Makapagbibigay ani ito ng proteksyon, asiste at tulong sa mga batang biktima ng abuso at iba pa sa kanilang mga buhay. Kaugnay niyan, ating muling pakinggan si Undersecretary Raul T. Vasquez ng Department of Justice. This revised protocol is more proactive, more efficient, more determinable, and easier to implement and understand, with the idea of giving the children the best protection and assistance, support for them to be able to help them navigate life as they journey in their respective lives. Mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines
the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras natin, meron na lamang tayong 29 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita, ngayon pong balitaan mga kabombo, makakausap po muna natin ang nagsisilbing Secretary General ng Philippine Chamber of Cooperatives, si Ginoong Edwin Bustillos. Kaunting background lamang, kung babalikan po natin dun sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ilan po sa mga kontrobersyal na mga naibahagi po ng Pangulo ay yun pong mga palpak na mga flood control project at yung palpak na serbisyo nitong mga water companies, ito hong serbisyong tubig para ho sa mga consumer. At ito ho yung laman ng ating pong talakayan kasama si Ginoong Edwin Bustillos, ang Secretary General ng Philippine Chamber of Cooperatives. Magandang araw ho sa inyo, sir, at welcome sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai, and thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Doon ho sa naging State of the Nation Address ni Pangulong Marcos, kanya pong binabanatan ito pang palpak o yung mga problematic water services, at may ikinakasa na rin po itong investigation, particular na po sa isang water company na na-mention po, tungkol ho rito. Ngayon, ang tanong ho dito is paano ho makakatulong ang chamber, lalo ho at ang panig ng water services na-mention din po ni Pangulong Marcos doon sa kanyang State of the Nation Address? Okay, doon po sa may direct link ang cooperative. Halimbawa sa water services po. Alam naman po natin na maraming problema yung ibang mga private water companies, na hindi naman po niya binanggit pero obvious naman na marami sa mga kababayan natin na nagrereklamo sa isang water service company, particularly dito sa Central Luzon. So, ang tingin namin, ang mga water service cooperatives po ay may malaking papel para makatulong dun sa pag-deliver ng mga malinis na tubig, maiinom na tubig, at magamit din sa mga households nito. Sa ngayon ay merong 200 water service cooperatives na nakaregister sa Cooperative Development Authority. Ang pinakamalakas o yung ugnayan ng mga water service cooperatives ay nung nagtayo sila ng mga Federation of Water Services Cooperatives, halimbawa sa Visayas at Mindanao. At yung mga karanasan nito na nagsisilbi doon sa mga community, sa mga far-flung barangays, hindi ho yan kayang gawin ng mga binanggit na problematic na water company. So, tingin ho namin yung ipafile na Water Services Cooperative Bill, halimbawa ni Senator Risa, at saka yung dati hong nag-file si Cagayan de Oro 1st District Representative Lordan Suwan, na kabahagi po ng Yangans, ay makakatulong po para doon ho sa pagresolba doon sa water service. Yun po. Kaya ho ba ng mga water cooperative kung sakali ho na ma-improve o mapagbuti man lang yung pong mga serbisyo? Something na ito po yung pinupunan ni Pangulong Marcos ho dati, yung sabi nga niya, palpak na services nito mga water companies, sir? Oh yes, Bombo Genesis, importante po yan kasi yung po mga water services cooperatives directly servicing the community. At meron pong magandang practice sa mga water services cooperatives kasi yung pong mga consumer ay member rin po ng kooperatiba. At pagdating ho dun sa decision making, malaki ho ang magiging papel ng mga consumer member, lalo na dun sa improvement ng water service, dun sa governance, dun sa transparency po na mismong pagpapatakbo, ay yan po ay ginagawa na po ng mga water services cooperative. So kung ito po ay bibigyan ng malaking espasyo ng ating pamahalaan under the Marcos administration, tingin po namin of the 200 water services cooperatives all over the Philippines ay pwede pong makatulong lalo na sa pag-supply ng malinis na tubig sa ating pamayanan. Lalo na po dun sa mga Pero sa ngayon, mayroon ng mga water cooperatives. So ano po ba yung kulang o kailangan at bakit po may mga palpak na water services? Ang kailangan lang po dito ay yung suporta ng gobyerno,
lalo na po doon sa mga pwedeng mga batas na pwedeng malikha. Kaya nga po yung binabanggit namin kanina, meron ho mga bills na nakafile ngayon sa Kongreso o dati pang nakafile na yung mga local government units ay dapat hong maglaan ng pondo, 2% of their development, local development fund ay mailaan po para ho doon sa serbisyong patubig, lalo na po doon sa mga areas na talagang problematic po yung ating patubig. So yan po yung ating pinag-aaralan sa ngayon at tayo naman po ay merong partnership sa House. Tingin namin dahil ito ay binanggit ni President Bongbong Marcos during SONA, we would like to request sa ating po mga mambabatas na i-certify po kagad yung pag-uusap na mga panukalang batas na ito at talakayin kagyat ng Kongreso at ng Senado para ho magkaroon talaga ng structure at full implementation yung pong support ng water services cooperative sa pag-provide po ng malinis na tubig sa ating pamayanan ito. Pero ito po bang mga cooperative service sa mga highly urbanized communities tulad ng Metro Manila kung saan mataas ang population, unlike sa mga areas na hindi gaanong populated tulad sa ilang bayan sa Visayas and Mindanao? Well, hindi lamang po sa Visayas at Mindanao. Nare-request nga ho namin even sa mga highly urbanized centers ay makasama po sila. So, yung pong in partnership po, alimbawa doon sa local water districts po natin, no? Mag-identify sila ng mga areas na kung saan pwede hong mag-enter into concession agreement po ang mga water services cooperatives at mula doon makapagserbisyo po ang mga water services cooperatives pong ito. Okay. One last question, Ginoong Bustillo, sir. As to doon ho sa usapin ng resources o yung pong tinatawag na water resources, paano po yung magiging management? Kasi sabihin po natin hundreds of cooperatives ang magmamanage ng water sources. Hindi ho ba mas mahihirapan na maabot yung pong tinatawag na standard or mas mataas na quality? Kasi pwede hong sa competition, maganda ho ito. Pero doon sa resources management, paano po yung mangyayari ho dito? Kasi marami or daan-daan or possibly 1,000 mga magmamanage kung sakasakali. Depende po doon sa... Sir Genesis, depende po yan ho dun sa magiging mapping na mapag-uusapan po pag nag-present na po yung mga government agencies involved. In fact, yung mga cooperative water services cooperative po ay regulated pa rin po ng National Water Regulatory Board, ng Cooperative Development Authority, at saka ho ng mga ng LUWA. So, ibig sabihin po nito, mas matatalakay ho natin paano ho makakatulong ang mga water services cooperatives doon sa mga areas na hirap po yung mga companies na nagdi-distribute ng tubig, halimbawa, kilala naman po natin ang mga ito. So, kumbaga, ang tingin ho namin, yung mga water services cooperatives ay pumasok po doon sa industriya na ito at bigyan ng preferential treatment kasi nasa Republic Act 9520 po. Ito po yung Cooperative Code of the Philippines na when all factors are equal, dapat po ang bibigyan ng preferential treatment ay ang mga kooperatiba. So halimbawa, kaya hong magbigay ng serbisyo ang isang water service cooperative sa Central Luzon at may mga miyembro pa ho siya dyan na let's say pwede ko siya mag-provide sa munisipyo, sa mga munisipyo hanggang barangay. Yan naman po ay ma-audit during the deliberation po. Ibang-iba po ito sa mga korporasyon. Sa mga korporasyon po kasi, ang kumikita lang po rito, sino po yung investor? Dito po sa water services cooperatives, yung mga consumer member po ay makikinabang kung umuunlad po yung water service cooperative. So, yan po yung malaking pagkakaiba. Pero at the same time, regulated po parehas na mga nabanggit ko pong mga agency. So, yun po yun, Sir Bombo Genesis. Okay. Sige, from time to time, sir, makiki-update pa rin po tayo. Antabay ho tayo sa mga usapin tungkol ho rito sa sinasabi nga na palpak ng mga water services. Maraming salamat at ingat-ingat po kayo. Si Ginoong Edwin Bustillos, pagkakaumbuhang Secretary General ng Philippine Chamber of Cooperatives. Una pa rin po sa usapin ng mga palpak ng mga water services.
Ang Criminal Investigation Detection Group itinatanggi ho na itinatago yung mga affidavit mula ho sa 10 respondents na may kaalaman doon ho sa kaso ng mga missing sa Bungero. Yan at iba pang mga balita, maki-update po tayo sa pamagitan ng linya ni Bombo Bea Peniza. Mariing itinanggi ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga naging paratang ni Atty. Bernard Vitriolo, Defense at Legal Counsel ni Staff Master Sergeant Joe Encarnacion na itinatago nila ang mga affidavits mula sa 10 respondents sa kaso ng missing sa Bungeros. Sa isang panayam, binigyang linaw ni CIDG Director Police Brigadier General Christopher Abrahano na hindi ang kanilang tanggapan ang dapat na magsumite ng naturang mga dokumento sa tanggapan ng Department of Justice upang magamit sa pag-usad ng naturang kaso. Napag-alaman kasi sa naging evaluation na ginawa ng CIDG na hindi mula sa kanilang tanggapan ang mga investigador na personal na kumolekta sa dokumentong ito. Layo nito na maprotektahan din ang integridad ng mga impormasyon, kaya naman hindi nila ito dinala sa himpilan ng Department of Justice. Pumunta dito, isinamit yun, mga finished documents na yon. So, ni-receive ng investigation division natin. So, there's no truth dun sa sinasabi niya na tinatago natin itong mga papeles na ito. Matapos ito ay tiniyak naman ni Abrahano na mayroon pang magagawa sa mga naturang dokumento. Maaari pa niya itong ipasa mismo ng mga respondents sa Department of Justice upang magamit sa pagkakasa ng investigasyon o evaluation hinggil sa kaso ng missing sa Bungeros. Ito ay para hindi rin masayang ang mga affidavits at magamit pa sa ongoing investigation ng Department of Justice kung kinakailangan. Meron pa naman. May pwede pang gawin doon sa mga affidavits. Uulitin ko, pwede pa silang pumunta doon sa DOJ. Isabit nila yung affidavits na yun kung kinakailangan. Samantala ngayong araw naman ay nakatakdang humarap ang Patidongan Brothers sa tanggapan ng National Police Commission para isumite ang kanilang complaint affidavits. Inaasahan naman na sa paglutang ng 2 pang kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan ay magkakaroon pa ng mas maliwanag na katotohanan sa naturang kaso. Dito sa Campo Crame, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa bahaging ito mga Bombo Star Nation, balikan natin maya-maya itong nasa linya natin ng Bombo Radio Dagupan dahil daan-daang mga benepisyaryo mula sa 2 barangay ay nakatanggap ng tulong sa isinasagawang uplan na kabalaka ng Bombo Radio Philippines Foundation doon sa bahagi ng Dagupan City. Balikan natin maya-maya mga Bombo Star Nation ang linya ng Bombo Radio Dagupan. Kaugnay din po niyan mga kabombo, Bombo Jay, may report din humamaya ang Bombo Radio La Union mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito sa Oplan Cabalaka. Tulong itikabsat sa mga Ilocano ho dyan sa may Northern Luzon. Isinasagawa din po ito dun sa may bahagi ng San Fernando City sa probinsya ho ng La Union. Daan-daang mga mangingisda rin po ang nabigyan ng mga relief goods. Abangan po ang lahat ng detalye ng 2 balitang yan sa ating ilan pang mga updates mamaya. Samantala sa iba pang mga updates, Bombo Jay. Ito ang inaugurasyon ng nag-iisang Regional Fish Port Complex ng Philippine Fisheries Development Authority doon sa Visayas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Itong 37.9 million pesos na halaga ng agro-fisheries support ibinahagi rin. May mga update dyan ng Bombo Radio Iloilo. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang inaugurasyon ng rehabilitated Iloilo Fish Port Complex sa Barangay Tanza, Baybay nitong lungsod. Ito ang nag-iisang regional fish port ng Philippine Fisheries Development Authority sa Visayas at nagsisilbing mahalagang sentro para sa mga negosyo sa pangingisda at agro-fishery sa Western Visayas. Ang proyektong ito ay pinunduhan sa pamamagitan ng multi-year national government subsidy ng Philippine Fisheries Development Authority at may kontratang nagkakahalaga ng higit 885 million pesos. Ayon kay Marcos, layunin nitong higit pang paunlarin ng sektor ng pangingisda sa pamamagitan ng makabagong pasilidad na gumagamit ng renewable energy at mapataas ng hanggang 30% ang dami ng isdang nadadala sa mga pantalan pagsapit ng 2026. Ibinahagi rin ng punong ehekutibo na patuloy ang pagsisikap ng pamahalaan sa pagpapabuti sa mga fish port, gayon din sa transportasyon at cold chain systems upang matiyak ang pinakamataas na kalidad ng mga isda.
Kasabay nito, namahagi rin ang pamahalaan ng 37.9 milyon na halaga ng tulong pang-agrikultura tulad ng traktora, makinang panggiling ng mais at palay, corn shellers, rice precision seeders para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng bagyo at habagat. Lahat ng sektor ng agrikultura, ganito po ang aming ginagawa na pinapalapit sa pagsasaka naman, yung mga magsasaka para makadiretso na sila sa merkado, wala nang gumigit na. Inaayos po natin, kaya inaayos natin itong mga fish port na ganito para dito pwedeng isakay kagad, hindi na kailangan isakay sa truck tapos kung saan padadalhin. Napakalaki ang bayad ng transportasyon. Kaya ito ay sa aking palagay ay isa sa pinakamahalaga na aming gagawin sa Department of Agriculture. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Saparios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mulahusan sa Visayas area, dako tayo sa bahagi ng Northern Luzon. Magkakamudan po mga beneficiary mula sa 2 barangay nakatanggap ng tulong sa isinasagawang Oplan Kabalakan ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Yan po'y sa bahagi ng Dagupan City. Mayapit dyan ang Bombo Radio Dagupan. Sa mga oras na ito ay narito na tayo sa huling na barangay sa lungsod ng Dagupan na mababahagian na ng tulong para naman sa nagpapatuloy natin na proyekto mula yan sa Bombo Radio Philippines sa Foundation Incorporated o Plana Kabalaka Tulong San Panangaro. At dito nga sa barangay Pugo Grande, kasalukuyan na natin sinasagawa at nga pamamahagian ng bigas na kung saan nagkakalagayan ng 5 kilong bigas na may kasama naman ng 2 sabon at din meron din tayong idinagdag na kape para naman doon sa ating mga kababayan. Ito nga mga kababayan natin dito sa lungsod ng Dagupan, lalawigan ng Pangasinan, sila yung mga napili natin mga kabarangay na talagang lubhang naapektuhan na itong nakalipas na kalamidad, lalo-lalo na itong mga nagdaan na sunod-sunod na pag-ulan at itong bagyong Emong. Alam naman natin na itong lungsod ng Dagupan na isa sa pinakamalalang naapektuhan ng kalamidad na kung saan is talagang nakaranas ng mataas na pagbaha. Kaya maraming mga kabahayan at apektado dito sa lalawigan ng Pangasinan. At sa mga oras din na ito, Bombo Jaire at Bombo Genesis na ang mga residente na ito nga nabahagyan natin. Siyempre, sa tulong din yan sa pagkikipag-coordinate natin sa St. John the Evangelist Cathedral, Dagupan City. At katuwang din natin ang himpilan at yun din itong Star FM Dagupan para naman sa pamahagi ng tulong para dito sa ating mga kababayan na kung saan na Bombo Genesis at Bombo Jaire is nasa 1,000 na mga food packs at tumibinigay natin dito sa 2 barangay naman sa ating kinaroroonan. Kaya sobra-sobra yung pasasalamat ng ating mga kababayan dahil ayon nga sa kanila sobrang pahirapan at kung naging sitwasyon nila nung nakalipas na makalamidad dahil hindi halos sa karamihan dito sa ating mga kababayan hindi sila nakalabas ng kanilang mga kabahayan, hindi nakapaghanap buhay na stranded sila dun sa kanilang mga kabahayan habang iba naman is nagstay sa evacuation center. Samantala, meron tayong mga ilang kababayan natin na yung nakapanayam at nakausap natin, nakamusta natin yung tulong na ibinahagi natin para doon sa ating mga kababayan. Narito ating pakinggan at bahagi sa panayam naman kay Ma'am Katrina Manawi at Perla Landino, ilang residente dito sa ating mga barangay na binigyan ng tulong. Malaking tulong na po ito sa amin. Ang hirap po. Lalo na tricycle driver ang asawa ko. Halos hindi siya kumikita. Naghihintay na lang ng kunting tulong sa barangay. Lalo na ngayon, as in, mas matagal ang baha, tsaka mas malalim ngayon. Abutan ko ngayon. Inabutan ko yung sa mismong loob ng bahay. Buti na lang may kamay. Kung wala po, lalo na ito yung anak ko. Ang hirap talaga Kaya sana hindi po sila magsawa. Bahagi sa panayama, yung sa ilang mga residente na magpapwerte at mapalad na nabahagian naman natin ng tulong na mula dito sa Bombo Radio Philippines sa Foundation Incorporated at ito nga proyekto naman na Oplan Kabalaka Tulong San Panangaro ng ating
ayon sa kanilang manabanggit, naroon tayong nakapalan dyan mula naman kay Ma'am Katrina Manawi na isang tricycle driver at kung kanyang asawa. Kaya talagang malaking tulong para doon sa ating mga kababayan na yung mga ganitong klaseng operation at yung pamahagi ng kahit kunti man lang na tulong para doon sa ating mga kababayan. House sa Tabomo Genesis sa Tabomo Jaire. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Mga Kabumukas Nation, bahagi po ito ng tulong ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated para po sa mga kababayan po natin na labis naapektuhan nitong mga magkakasunod na bagyo dyan lalo dyan sa may bahagi ng Northern Luzon. Maraming salamat, Bombo Radio Dagupan. Yes, Tabomo Genesis at Bombo Jaire, yan na. Maraming update mula dito sa lungsod na Dagupan na para sa Bombo Network News. Sa Bombo Airachano, nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news information na Basta Radio. Bombo. Kaunay pa niya ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated matagumpay rin na naisagawa ang Oplan Cabalaka itong tulong tikabsat sa San Fernando City, La Union. 500 mangingisda na bigyan ng relief goods. May mga update dyan ng Bombo Radio La Union. Tagumpay ang isinagawang relief operation ng Bombo Radio La Union sa tulong ng Diocese of San Fernando para sa 500 katao na matinding naapektuhan ng nagdaang bagyong Emo mula sa 5 coastal barangays dito sa siyudad ng San Fernando. Sa katunayan, higit pa sa 500 katao ang pumila sa Oplan Cabalaka Tulong Tikabsat matapos malaman ang isasagawang relief operations ng Bombo Radio La Union. Bawat benepisyaryo ay nabigyan ng isang pakete na naglalaman ng 5 kilong well-milled rice at Bioderm soap. Nagsimula ang pamamahagi ng tulong kaninang alas 8 ng umaga sa covered court ng Barangay Ilocano Sur, siyudad ng San Fernando. Ang Oplan Cabalaka Tulong Tikabsat ay isang relief operation na proyekto ng Bombo Radio Philippines at Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated na tumutulong sa mga biktima ng kalamidad gaya ng bagyo. Naging matagumpay ang aktibidad dahil sa tulong ng mga nangangasiwa ng Simbahang Katolika at volunteers, Philippine Coast Guard at Philippine National Police. Patungkol sa proyektong ito, malaki ang pasasalamat ng Our Lady of Perpetual Help Parish sa Pagdalagan Norte sa pamamagitan ni Grace Remando Flores, ang pinuno ng Parish Social Action Commission sa tulong na ibinahagi ng Bombo Radio Philippines para sa mga biktima ng bagyo. Ang eksklusibong panayam kay Grace Remando, pinuno ng Parish Social Action Commission ng siyudad ng San Fernando. Thank you very much po sa Bombo Radio Philippines Foundation sa kanilang tulong na ipinaabot sa aming parokya sa Our Lady of Perpetual Help Parish for the 5 barangays, Pandalagan Sur, Pandalagan Norte, Paningaw, Pagudpud, and San Vicente. From the bottom of our hearts and our parish priest, thank you very much sa lahat po na nag-volunteer na tumulong para maging successful po itong ating activity ngayon. Maraming salamat po. God bless po. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio La Union. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dachor, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Dako tayo dyan sa may Southern Luzon, mga kabombo. Ito kong naranasang flash flood dyan sa bahagi ng Ginubatan Albay. Itinuturing na lamang bilang normal na mga lokal na palan. Pero malawakang clearing operation pa rin po ang sinasagawa at nagpapatuloy hanggang sa ngayon. May update po dyan ng Bombo Radio Ligaspi. Nagsagawa na ng road clearing operation sa Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay matapos makaranas ng pagbaha dahil sa halos 1 oras na malakas na pag-ulan sa lugar. Ayon kay Ginubatan Mayor Jemaong Huko sa panayam ng Bombo Radio Ligaspi na flash flood prone area ang lugar at normal umano ang pangyayari lalo na kapag may malalakas na pag-uulan kahit walang bagyo. Dagdag pa ng opisyal, wala naman na residenteng inilikas nang nangyari ang pagbaha. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan ang kanilang tanggapan sa apektadong barangay para sa clearing operation upang maging maayos na rin ang daloy ng trapiko sa lugar. Samantala, ayon naman sa State Weather Bureau, patuloy pa rin na makakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa rehiyon ng Bicol. So far naman po dito, wala nang ulan and okay naman po ang traffic flow. Then sa Mayon unit naman po, specifically yung doon po sa Masarawag, nag-clearing na po tayo doon. Yung may equipment na po tayo nag-clearing doon sa area ng Masarawag. So, best effort po ang gobyerno, ang LGU na maayos po
po yung daanan. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Mga kabubukas Sir Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages. Pwede po ninyo subaybayan ang ating po mga provincial station pagkatapos ng Bombo Network News at balik-balikan yung pong kanilang mga programa na hindi po ninyo napanood o hindi po ninyo napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas sa mga araw. Sa bahagi po ng Mindanao area, mga kabubo, sa mga kababayan po natin dyan, sa bahagi ng Davao Region or Region 11, pwede po ninyo subaybayan ang ating provincial station po dyan, ang Bombo Radio Davao, at ang ating news, music, and entertainment station dyan, ang Star FM Davao. Sa Cagayan de Oro area at mga katabing probinsya, nariyan din po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa bahagi po ng Butuan, para ho sa mga Butuanon, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Para ho sa mga taga-riyan sa may Sarangani Province at mga katabihong probinsya, nariyan din po ang Bombo Radio General Santos. At para ho sa mga Hiligaynon speaking mga kabobo, nariyan po ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers dyan sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music, and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa bahagi ng Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Impuntulaw na sa hapon, balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon riman sa aton sa karon iyang pagpangalagad. Kung madumduman pa si
President Bongbong Marcos ang nagpadulong diri kagapon sa bahin sang syudad sang Iloilo. But makanto siya sa may sa may tawag sing ani fishing port bla. Ma-inaugurate, no? But may post ang aton sining presidente kay before pa man siya magkanto sa fishport area, naghapit ini siya sa isa ka project, no? Dira sa may barangay San Isidro Haro. Sa Facebook page ni President Bongbong Marcos, iyagin pahayag sa aking pagbisita sa Iloilo, nakita natin ang delayed at pagpalpak ng flood control project na lalo pang nagpalala ng pagbaha. Inatasan ko ang DPWH na panagutin at i-blacklist ang mga palpak na contractors. Sa ating mga kababayan, kasama kayo sa laban kontra katiwalian at pagbaha. I-report ang mga anomalya sa sumbong sa Pangulo.ph. Sama-sama tayong kumilos para sa mas ligtas na bagong Pilipinas. Flood Mitigation Project in Iloilo City, Section 9 and 10 Project sa Haro, Iloilo City. Isang digman sa aton sining panghusisa sa aton sining mga kabombo, no? Ining proyekto ang nag-undertake sini amo ang F. Guria Constructions. No? Di makita pa gani naton tong di lang kay Laragway kundi video pa upod si President Bongbong Marcos, Congresswoman Jan Baronda, Mayor Raisa Treñas, no, kag ang bata presidential son nga si Simon Araneta Marcos. But nakibot kita nga may amo sini nga remarks ang aton sini nga presidente. Nang husisa dugang ang Bombo News team kag ginpakigangutan man nato ng mga pumuluyo dito. As per sa mga pumuluyo dito, why man nakatugas ang halit ining flood control project, instead nakabulig maganis pagpaghagan-hagan sang pagtaas ang tubig baha. And with that, sa bahin karon niya sang contractor, we have on the line si Mr. Raymond Tabuga, ang assistant to the President sang F. Guria Construction. Sir Raymond, si Bombo Champ ini, live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Good afternoon, sir. Ay, Bombo Champ, mayong hapon man. So, ginatamyaw ko man subong ang imong mga listeners ang mayong hapon sa imo bantog nga programa nga Bombohanay sa Udto. So, yes, Bombo Champ, ano tani ang inquiry mo regarding sa project namon? Yes, iyagin man bala sa F. Guria Constructions ining flood mitigating project in Iloilo City Section 9 and Section 10 dira sa may barangay San Isidro Haro, Sir Raymond? Yes, confirmed na Bombo Champ ang Section 9 kag 10, no? Ang 10 na siya dira na sa San Isidro Haro. Ang Section 9 part na sa may kwan portion sang Tabuk-Suba. Bombo Champ. All right, ano na ang latest ini Sir Raymond in terms of percentage? Kumusta na ang proyekto sa karon? Sa Section 10 dira sa San Isidro, almost kuha na kami mga 74 something, no? Hindi lang ko wala ko lang nakuan pero lapit-lapit na sa 75%. And as of now, may ara kami pending for time extension sa District Engineering Office sa ICDO. No? Actually, siyempre sa mga previous namon nga project, so the same na ang problema namon per me. Ang mga informal settlers, siyempre balaan mo na Bombo Champ sa kilid sa suba kita mo ginapermi kung maglagaw ka sa Iloilo, halos tanan mga informal settlers arada sa kilid suba. Nag-exist so yes, so amo nang dilema namon nga na-delayed kami dira sa project, no? Pero anyway, ang nabili namon ng almost 24%. Ara na siya, may nabilin may dara nga
HDA pipe kung nakakadto ka to kahapon sa site, may ara kami dadako-dako blang daw flexible hose nga daw 2.1 meters ang kadako niya sina. Daw hindi na ko sure daw sobra 100 lineal meters na siya. Amo pa na sa ang i-layout namon. Baligwa na daw outflow siya salin sa mga drainage sa sa mga panimalay. So last Friday daw sa amo lang to na approve bala ang kundiin i-layout na siya kay ang previous daw damo kami maagyan nga mga private property nga ang mga private property I mean ang owner daw hindi sila magsugot nga idikto pag yun ang pang HDA pipe na namon. So amo na siya ang isang mga causes namon. So definitely dako na siyang percentage mga almost 24% na sa of the total cost of the project. So amo naman lang nabili namon kuan siya. So amo na gani na sa imongan hambal dako ang nabulig sa mga pumuluyo during pag sang basko ang ulan to naka-mitigate na siya sa kuan sa pagbaha-baha. Bombo Champ. All right. So sa bahin sa F. Guria Construction sa Sir Raymond, why nyo man niya ginadeny nga may ara gid man sang pag-delay kay bangod man nga ti kadamo sang informal settlers dira. Now, ano naman ang statement diri sang F. Guria kay ti do na highlight ang Section 9 and 10 kaga didto gid iya mayara sang Laragway ang aton sini nga mga opisyales, particularly si President Bongbong Marcos kagang description sini do hindi manami nga do kasubong iya do naka-focus lang sa inyo sini nga project ang gipabutyag sang aton sini nga presidente si Raymond. Actually ang pagkabalo ko daw damo dapat nga section ang pagkakantuan sa aton nga kwan nga presidente. No, daw may mga section sa may lapos nga area kag sa Buntatala, no? Pero it so happen siguro ang amon project amo ang daw accessible kag nga malapit, no? So anyway, mas mayo gani nga nakantuan sa aton presidente, at least makita niya nga ang aton project intact kag araya. Ang budget kung sa ang budget nga gina-propose nila ara gidya kag intact kag ginatinguan namon nga matapos on time. Kag nabatian ko to gani kay Congressman Jamjam nga daw dugangan pagani ni kwan ni presidente kay nakita iya ang accomplishment namon daw dugangan niya pagani ang budget kay para makwan mapuli nagid complete ang kwan ang ina nga project dira sa kwan sa flood mitigation naton dira sa siyudad sang Iloilo. So sabahin nyo hindi manigani gid mambal nga do negative abi ang effect sa parts sang F. Guria Constructions. Hindi man siguro Bombo Champ. At least kung may delay kami, it's because beyond control namon. Actually sa dala nga porsyon nalipat pagin kugli magkuan, ang isa pa da ka porsyon na delayed kami kay pag magkut-kut kami sa kilid sang kuan kasi siyempre river protection na siya, no, may mga slope protection kami da nga ginaobra kadamo-damo sang kuan. I think ang mga pumuluyo nga dira nga kuan na malapit dira maobserbar nila kadamo sang mga tuburan. So nag-copper daming kami dira or nag-kuan ka nagtublo kami sang sheet piles para maobra namon ang slope protection kay kung hindi namon pag-obrahan sina sige tubod ang kuan kadamo sang tuburan pala, no? Una gani namon matambi namon sa mga drainage nga lin pero hindi tuburan gid nga awas bala sa kilid sang suba. So amo na gin copper daming namon nagtublo kami sang sheet piles para maobra namon ang slope protection kay kung hindi namon pagamuna sige tubod so ga-erode ang kwan, ga-erode ang amon nga kwan nga ginaobra nga slope protection. Yes, so anyway mayo gani kay nakita nila nga at least ara intact kay ginatinguan namon nga matapos na on time.
No, hopefully dali kon daw na-resolve naman to ang pag-layout sang HDA pipe. So nali mga within next month siguro na matapos naman na namon. Saan nung gining target, Sir Raymond, nga matapos na dira ang sections 9 and 10, abi? Ang section 9, kung hindi ko magsala, daw September siya. Hindi lang ko kwansang ano. Ang section 10, mo pa nasubong ang ara pa subong sa region ng time extension namon. No, kay tungod sa na kin-resolve pa ang plano sa pag-layout sang kwan. So hopefully siguro mga within 2 to 3 months siguro matapos naman na namon. Subong nga year 2025, Sir Raymond? Yes. Bombotam. All right. Sige. Mayo man na nga nabatian naton ang side sang inyo karon nga opisina para man iya sa kaklaruhan sang aton sinimang kulturan kag mga kabomba. At the same time, ang mga pumuluyo man dira sa bahin karon sang San Isidro Haro. Thank you so much, Sir Raymond. Sa imo sining tiyempo gin pakigbahin man diri sa Bombo Radio. Once again, good afternoon, sir. Sige, madamo man salamat, Bombo Cham. Derewavit si Mr. Raymond Taguba, ang assistant to the president sa F. Guria Constructions. So, hindi gin malikawan na banwa ang cause of delay sa mga projects gani amo ang informal settlers. No? Ever since amo na niya ang dilema man sa pila ka mga kontraktor, no? Nga may mga dalagko sini nga mga proyekto diri sa bahin sa syudad sa Iloilo. Ang gwa lang sinigaling sa Facebook post ni President Bongbong Marcos nga do kasubong ang may diferensya ining proyekto karon sa F. Guria Constructions. Pero sa bahay ni F. Guria, sinyawa man niya problema nga nakita kagamo ginanging kantuan ni President Bongbong Marcos. Nya damo pa siya kuntani sa mga flood mitigation project nga kantuan, but amo nang pinaka-accessible na pinakamalapit abi sa padulungan niya nga another venue. So mas maayos nga nakita niya kundi makita niya nga kung anong gin budget dira nagatupa kag may miura sa aton sinima kabumbo galing amo nay problema gid ever since, no, ining mga informal settlers kag nabatian taman ganito sa statement ni Congresswoman Jam Barunda kagabi nga hindi man niya gusto nga palinon lang dira ang mga pumuluyo bisan informal settlers na di man gusto nga palinon lang dadayon, no, kag para lang nga matigayon ining proyekto kunti ginapaagi man sa insakto siniya nga proseso para nga matagan man sa nga puluyan ang kakas dira nga mga informal settlers. Bumukris liog kusang pertahan ta, no, sa aton sini nga mga tagpalamati. Now amo ning isa karon sa mga palamangkutanon, no, granting for the sake of discussion na biti nga dito gidaw nga dito gigindala o tibutang tapa mo ng rason kay accessible. Kung sumubod Jumar pa gani, sang kagapon lang man to sa kagagin na bubuan to kabalas para nga hindi lang maglunangon, para nga makalibot-libot to si President Bongbong Marcos. Ti may iban man nga nahambal ba gabi ba dito ginilagin ganoy ang presidente taba? Sa kadamuon sa mga proyekto diri sa syudad sa Iloilo nga problemado. Dito lang gidiya sa section 9 kag 10 gindala si Presidente Bongbong Marcos. Ining project gani sa aton sini nga mga kulturan ang ginaistoryan ang ugat man lang sini ang hindi magwantahan nga pagbaha hindi lang kay diri sa syudad, probinsya sa Iloilo kundi sa bug-os iya nga pungsod Pilipinas. That is why nga ginpangtumod ni President Bongbong Marcos nga posibilidad sini ang pag-engage sang pila ka mga kontraktor, no? Butsilingon nga ti ginkombinar nga congressman kag naga pangontrata sa mga proyekto sang gobyerno. Di amo kuno na ang ginhalinan sa aton sini nga mga kauturan
nga pila na lang or magamay na lang nga porsyon sang pundo sang gobyerno ang makalabot ang mahatag para sa mga proyekto kasubong sa flood control project, bangod nga ti ang dako nga chunk sini ang naigo lamang iya sa SOP kag panagtaganay or panglabo sang pundo. Oh. Ti karon sa aton sini makuturan ang mga pumuluyo man nagpahayag nga apisar nga amuning naabtan sa aton sini nga presidente sa ongoing projects ang Section 9 and 10, pero ang mga pumuluyo sa Barangay San Isidro naghambal nga pagbaha partikularmente sa nakaligad sini nga Hulyo nga 3 ka mga bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility kag bangod sini apektado kita diri sang habagat. Tingiban nga mga barangay sa distrito sang Harugin baha to sila iya. But sa bahin sa San Isidro tino napahagan-hagan pagani sini ang pagtaas ang level sang tubig. So why man sang question kag daw mambal kita nga hindi niya amo ang cause sang pagtaas ang tubig baha sa pila ka mga area sa distrito sang Haro particularmente. Oh, sa aton sin mga kabumbo, ti may mga nagapayag man nga ti bangod nga nagtribukaho na may isakripisyo nga mga kontraktor diri nga nagapangontrata man sa syudad sang Iloilo. That is why nga ti didto ginganoy si President Bongbong Marcos sa aton sini nga mga kuturan. O galing ang pumuluyo lain man yang ila sining statement. Hindi iya kay problematic na da sa aton sini mga kabumbo. Yari pagid bala ang follow-up report ni Bombo Joe Marvilla may kaangot sa sining flood mitigation project Section 9 and 10 sa may barangay San Isidro sa distrito sang Haro. Bombo Jomar sa Rejoinder Report. Please go ahead. Mismo si Punong Barangay Ronel Wanesa sa San Isidro Haro Bambutsap nagpagwa asang iya nga statement nga hindi inisigurado kung ang flood control project man sa barangay San Isidro ang natumod ni President Bongbong Marcos Jr. nga palyado ini kasunod gani sa pagbisita sa presidente kahapon ang adlaw sa ila sige nga lugar kag mismo si Kap Wanesa man ang pabutyag diri nga do nakibot man siya bumbutsam do alas 11 na sa ganito gin-inform nga makahapit kuno si President Marcos sa ila sige nga barangay kaya mo to gin pang cluster to ni Kapitan ang lugar kung hindi malabay si President Marcos do pare-pare kini to si Kap bisan nga nag-upload panalite kahapon nga palamalhasa mo bangod sa sining information nga timahapit kuno si President Marcos inuras sa ila sining barangay antes sa inform. So kasunod sini after nga naka-visit si President Marcos nagpagwa man siya sang iya sining statement sa iya sining account nga dismayado ini sa flood control projects diri sa may Iloilo kag ti ang picture tong gingamit ang project dra sa may San Isidro Haro. So pakigumutan naton si Kapitan kung balati amo gid man ni ginatumod karon sang presidente nga may anomalya kag at the same time delay nga project sa Bambutsam. So speaking sang palyado kung hindi mayo sinabi nga pag-construction no kay Kaponesa dako ni ang bulig sang sining nasabit sa ni karon nga proyekto kag hindi huol sa pumuluyo kay suno sa datong dan mismo siya maka-testify kay balay gali ko ni Kap ni adra gid sa kilid suba Bambutsam balaan niya kung may mga nagatrabaho kung ano nga katabo from time to time sa nasambit sini nga proyekto ti before pa man kuno
nga ginhimo ni ang flood control mitigation project sa lugar. Ang baha kuno sa kuna damduman nga pato dangat kuno sa atop pamalay na mo. Sa nasabit sa ni karon nga barangay ti after man nga ginbutangan inada sang flood mitigation project sa lugar naghagan-hagan no ang pagbaha sa mga pumuluyo amo na nga nakambal sikap nga basi hindi niya ang ginatumo ni President kay ang epekto niya sa flood control makabintaha gid kuno ang pumuluyo no sa iya sining barangay. Amo na galing kay based to sa information ni Kap may nabaton sa information nga naguntat kuno ni mga duwanax mana no ang pagtrabaho sa lugar. Kaya mo man ang sentimento sa pinagpumuluyo nga madugay no madugay matapos ang istruktura why kuno problema ang problema la kuno ti kun sad o matapos kami portion pa nga why matapos kag base man to gani no pumuluyo nga ilisipon studlo no ang mga nagatrabaho nga mga personnel sa nasambit sa karon nga proyekto pero in terms sa pagbaha dako gid ang mabulig sa pumuluyo sini kung ipanggid nga waay nada sang flood mitigation project sa nasambit sini karon nga barangay Bombotsam. Tisono kay Kapolesa sa statement ni President Marcos pasalamat man sa kani nga tigin bisitahan ni President Marcos sa 180 barangayan ang San Isidro gid na pilian pero ang information nga palyado ang project so di pa sigurado sikap kung ano gid ang ginatumod karon ni President Marcos nga project kay sa ila dako ang naka-benefits no sa iya sini nga pumuluyo sini Bombotsam sa nagliga ng adlaw sang nagalan-ulan ti duway man gid makalapaw no ang tubig amo to ginakabalakan ni nabi dako na malapaw man pero way makalapaw no sa mga pamalay sa nasambit sini karon nga lugar abi ganito sang mga residente masulod na ila sining balay kasi una ginasulod ka tubig mo nagalapaw sa area isubong away na sila sang kabalakan sini in terms kung magdalom ang baha pero may mga pila sini ka mga residente nagakangawa bangod nga tiway paghapon matapos abisar nga ti masobra no gabata dumagisa na makatuig ang ini nasambit sini nga proyekto ari plano si Puno Barangay Ronela Vanessa sa barangay San Isidro Haro. Basi kung ginatumo niya ang flood control diri sa San Isidro, kay dumduman ko yaya, gabaha gid man ani sa San Isidro before sa flood control. Okay. Dumduman mo nga ang mga balay na over na lapawan ila mga atop, mga tao ara sa atop. Pero hindi lang ko kakuan kay nga naman subong lang ha. Nga jutayan lang na nag-awas sang nagligan ni bala nga daw bagyo ni bala ka daw hambal gani sa mga tao niya Kap daw maawas ang suba. Hambal kung may flood control kita maawas ang suba. Amo na balahaw mayo lang kay nagsubside. Actually magbaha na da hasta na da sa may tubangan simbahan kadto sa CPO tagahawak na da. Galapaw. Oo. So bot silingon pagtukod ka flood control nakabulig gid sa pumuluyo nyo. Oo, pagtukod gid sa flood control, nakabulig gid sa pumuluyo. Pero subong wala ko kabalo kay kun maayo na daw pagpatindog sa flood control, kung gustuhan na sa mayo, hindi ina yang magtaas ang tubig sang nagliligad nga kuan nga nang gani nga bagyo. Oo, kaya binamon mawas mo. Wala lang ko kabalo kundi nang diferensya. So duduwa na di ba section 9 kag section 10? Why ko kabalo kung ano kami nga section 9 kami kung section 10 dito sa piyak. Ang 10 do 10 diri mo, sa inyo dapit mo. Ti ang amot lang ang sambal kung ginbahaan. Pero pagpati mo ka mambal mo nga ang natumod ni Marcos sa mo ni ang proyekto. Hindi lang ko sigurado kung amo na ang ginatumod niya nga proyekto. Wala mo na ginatumod niya nga proyekto. Basi siguro ang kosang pagtaas ang tubig subong subong nga chimpo kay balaan mo there was a time na halin ako sa office of the congressman tunga gabi na kami nag-alabot from Iloilo hasta dra sa Haro Elementary School pakadto diri ang tubig ara sa paa. Paglabot na mo sa CPO hambal ko
Makasuludahan kami diri sa may kuan, sa may CPU, kay kataas ang tubig mo. As taas iyang tubig daw labaw sa tuhod. Kaya ko kung basi gari, kung basi patyanta. So mo na guro, pero kung sa suba, sa sinilang basi kung amo na nga daw kung nga ang nagtaas despite may flood control. Oo, first time na nagtaas mo. Kay abi namon sige lang na gida. Anong rason nga daw nagtaas sa kap? Wala lang ko kabalo kung anong rason nga nagtaas. Basi sa unhan to? Basi sa unhan dito ya, dito guro ya sa unhan. Amo na iya yung pigado na to pa-construct. Ano may naghotek kay BBM nga nagbaha ligad mo na guro do na ano siya? Ambot lang kay ti nang wala ko kabalo. Oo, man nakibot kami tanan nga mga kwan siya di mo nga ma-drop siguro. In short, sa imo ang pag-assess mo, mayo ning project ni. Diri ya sa amon sa San Isidro, previously mayo gidya. Pero ang gina-question ko ya kung maayo ang pag-put up sa flood control nga ang nag-amuna ba lang nga nagbaha. Pero siguro base dito sa punta. Oo, nga ando so affected kami dira ya. First time ini nga nagkuan nga nag-ano ni gani ang nagtaas tubig. Kadya lang no? So, first time ini nga nagtaas tubig. Why man nag-ano? Pero basi dito ya sa naglapaw sa ano kap sa sminto, sa flood. Nagligad, pagtaas. Hindi dila-dila. Dila lapit-lapit lang. Di nang wala lang tayo kabalo kung dito sa unhan. Ng ilang pag-umbra palpapro. First time ina nga nagtaas. So, at least wala kami na bahaan. Kaya kung nabahaan na kami, nga kung lugar pinakataas na ginada. Kaya wala ginada yan nabahaan ever since. So first time ato sang Typhoon Frank nga nagsulod diya sa balay. Sa wala pa sang flood control. Sa wala pa sang flood control. Pero sa ara ng flood control, wala na gidya, gamay gidya ay duty lang galing ang tubig na tapos sa nagligad mo nga daw nagtaas. So wala ta kabalo kung din niya nag ano sila. Oo, nakibot ko yang nag-agi diri siya nga silin ko mayo man di ang suba. Bobo Jomar? Si punong barangay Ronel Lawanes sa San Isidro Haro, Bumbutsam. So mo nang isang dalantaw sang kapitan nga basi sa unhan bla. Kay ti didto ay pabansa pila ka mga flood control mitigation project. So sa ina pa lang so kung dako ang volume da kag sa unhan gamay, so may tendency gid man kuno nga mahimo nga ang tubig hindi dali makasubside na mo na ang isang dalantaw sang punong barangay kay in terms siya sa epekto di ginakabig nila nga positibo ang outcome sini sa mga pumuluyo sa sining flood mitigation project da Bumbutsam. Ti mag-amo sini ang plastada karon sa aton sini nga mga kabumbo di dapat siguro i-anon man itadlongon man sang kung sino dara magpagwa sa mga information para nga hindi salangisag bla kay halin sa punong barangay sa mga pumuluyo to tinambal sini nila iyang nakabulig o galing subong tinumidyo grabe giman ang gulpiada nga paggasaka sa tubig last time base kung sa piyak naman tong aside naghalin but sa bahin in fairness sa Korea Constructions why man sila panginwala nga hindi delay nagambal man sila nga na delaying project bangod sa nga pila ka mga sistema or sitwasyon nga be under control just like sa nga mga informal settlers gani of which amo na niya permi ang isa sa mga sagabal sa mga pagpatukod or pagpatigayon sa improvement Bobo Jomar. Kag bisan mga pumuluyo no kadto kita to sa pumuluyo sa lugar ang balay nila nito pinakdangaw gani alin to subao ti ang ba nila way naman sila sang kulbahan kiti may flood mitigation na mo mayroon na sang may flood control na sa ila sining usaran Bumbutsam no mo nang isa sa gidalantaw kag ginapasalamatan nila ang isa la krus sa gida question man kag mismo sikap do palabang utanon pa sa iya kung sino nagtudlo kay President Marcos kay do mga duwala kuno kuras tong agin katuan sa kato ka presidential security guard nga ginambala niya maghimo sikap sa barangay kay mapit si President Marcos. do pati sikap do caught off guard man sikap kay do dali anay lang mo. Why na dala sa itinerary pero ti dugulpiada lang may hapitan galing ang flood control project?
Amo gani ang hambal gani kunos pumuloy to duwa na gani kapang make up si kapon pag parik-parik ito ho. Oh. Basi for reference lang ang proyekto na kay tinakita taman din nga may mga video footage si President Bongbong Marcos nga nagasakay sa chopper kag gamit ang binocular sige man ang iya sini nga pang teleskopyo to ko paglantaw to Bombo Jomar. Laban-laban may nasiplatan gid man siguro nga hindi amo ugaling abi kiti amo lang ning gibisitahan niya so for picture and other documentation reference tiya mo ning na highlight ya krono ining nasambitan nga projects or sections 9 and 10 sang flood control project dira sa may San Isidro but why kita yan nagasiling nga okay na gid ni kay mismo ang kontraktor nagahambal nga ongoing pang ila sining construction. The point is ang mga pumuloy nagahambal nga waya nakahalit sa ila. Kunti nakabulig sa pagpahaganahagan sa pagtaas ang tubig baha sa ila sining area, Bombo Jomar. Yes, ang isa na sa gina hambal no sa pilak pumuloy sa aton kasi una kuno ni kuno sa flood mitigation da simbreng lupa kun dalom yang tubig kay dagko o mga baskog ang current ka tubig abi ng lupa bubot sampo. So ang iban kuno ang imbes kang ila sinigadi ka mga drapugan da dugay-dugay ginabahag ka tubig kay wise sa flood control. So munang hambal nga dako ni ang mabulig no sa ila karon ay ning flood control project sa Banasambit sini karon nga lugar abot sa mo nang ati ang iban di ba makahambal nga do hindi mayong epekto ni kay adamo kuno makabenepisyo sa nasambit sini nga lugar sa sining nasambit nga flood mitigation project sa San Isidro Haro Bumutsampi amo nang isa na mismo si Kapway Makbalo kun may naghambal kay presidente mahapit sa San Isidro, di man sila kilalahay ni President Marcos mo, ni Kap Onisa. Bumbutsa, pero nakambal to si Kap sa aton kaya nga pag-abot ko noon ni BBM, do si BBM pa ko noon nag-agad kay Kap mapa-selfie mo. Aba? Usually natin, mga pumuloyo ga selfie sa presidente, si President ko noon nag-agad kay Kap. Perte. Kung basi doon sa laad lang first lady kay yung mga pangginawi ni Kap daan do, ano man mo. Itik-itik mo naman si Kapwanisa na. So, amo na. At least ka daw suno kay Kap ang although nga nagparik-parik siya, damo tugin pang yung mo gipang sugo ya patong taga-Guriya nga mga hakot balas paglio. Mamutang to mabuboto kadakal-dakal kaya gyud ni President Marcos to ang mga kurong kapato to ginpang wahig la to. Warte, may mga kurong pagkapatutog le. May pato kag mga layaw ido. Gintipon lang to anay mga ido hindi lang na sila maglabay-labay kay basi kun hindi bagwanon dan si President Marcos kag ilahay kay dobla. Sige. Diri sa syudad sang Iloilo. So bunang latest no? Diri nga information ginukwata sa mga area sang Barangay San Isidro Haro, Iloilo City. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kita, Bombo Jomar Villa. Ti sa aton sini nga mga kabombo, that's the real score. No? Sa sining pagbisita ni President Bongbong Marcos. No? Yung isa na lang sa ginapaligban sa mga pumuluyo, partikularmente ni Punong Barangay Awanesa, sinong nagganoy sa kay President Bongbong Marcos kasi sa kadamon sang proyekto, no? Dito gid siya dala kag mo to yung sitwasyon gipakita sa iya. Although ti sa feedback sa mga pumuluyo, nakabulig gid ini. And as a matter of fact, naghambal pa ganing si Congresswoman Jam nga dugangan ni ang proyekto. No?
Kag tinidto kagapon nagmuno mas Congresswoman Jam sa mga pumuluyo nga pasalamatan naton si Presidenta Bongbong Marcos. Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, basi kung may nagpalikaw lang sa kay President Bongbong Marcos no? Sa aton sini nga mga kauturan, and it so happen nga parang hindi tumatulupang ng iban nga dipiktuso kag amo to yang palyado nga mga sahi isang proyekto no sa aton sini nga mga kasimanwa kag siguro bangod nga muning pinakalapit sa venue nga padulungan pagin sa aton sini nga presidente tingin pa kamayo nga dito sa San Isidro Haro 36 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na banwa pag-deliver sa privilege speech ni City Councilor Shin Marie Mabilog kamay kantanan sa inflation rate why gin panugutan sang konseho. Ang balsang kilala ko why na nasakop sa pamahaw pati privilege speech hindi pagin pwede. Balikan tayo matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Oras naton 36 minutos sa kaligad sa taknang launa. Tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas.
Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kun minuto sa nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay bombohana anda sa ginpunggan sang sangguniang panglungsod si Councilor Shin Marie Mabilog agud nga maghatag kun tani isang iya sini nga privilege speech natuhoy sa inflation rate diri sa syudad sang Iloilo. Ano ihan ang mga rason kung nga wala gin panugutan ang konsihala sa pag-deliver sa iya sining privilege speech. Check naton si Bombohana Andaza. Bombohana, sa report, please go ahead. Bombo Cham, wala makasaro sa liwat. O kung wala gin tugutan sa liwat sa among konseho, consensual City Council ang ining paghatag kung tani sa privilege speech ni Councilor Shin Marie Mabilog kaangot sa inflation rate sa syudad ng Iloilo kay base diri sa inflation rate man sa Philippine Statistics Authority nagtaas sa 3.7% ri ang inflation rate ng syudad ng Iloilo and isa man ri sa ginalantaw sa Council Councilor Shin Marie Mabilog nga ang rason sini is isa na ang ining pagtaas sa real property tax. So ini ever since madumduman naton nga ang real property tax upon RPT ang ginakitagbato gid ni Councilor Shin Marie Mabilog sa konseho but then wala ini ginasugutan nga ipasar in first reading ang iyang resolution diri nga panabuon sa 80% ang reduction sa ining real property tax diri sa mga syudad sa Iloilo. So kahapon bayaw ini sa iyang kamot nga luyag niya mag hatag kung tani isang privilege speech but then wala gin tugutan sa liwat kay before ini siya maghatag kay gin suspend ang IRP o kung eternal rules of the procedure, wala ini gin tugutan sa mga iban pa nga mga konsehal nga maghatag siya sa privilege speech kaangot sa ining inflation rate. Ipabati naton una Bombo Cham ang ining natabo kahapon sa regular session patiun nga kung tani maghatag sa privilege speech si Councilor Shin Marie Mabilog. So that I would like to call for a vote whether to allow Councilor Shin Mabilog to deliver a privilege speech. So we're now dividing the House. May I know who is in favor to allow Shin Marie Mabilog to deliver her privilege speech? Please raise your hand. May I explain my vote before I ask? May I be allowed to explain my vote? Okay. But this is only for yes panel. Yes, before I decide whether to vote in favor or not. During the recess, I asked Councilor Mabilog what's the topic because we were not given on this topic, and he said it's still related to real property tax. Is there no other topic that you want to present? That's why when it is related to real property tax again, this is not only for the first, second, and third. So I will vote no. We will not allow him to vote if it is related again to real property tax. Thank you. Madam Chair, if actually the privilege speech will be about again, the prices going higher here compared to other cities, other municipalities, or sa province compared sa province. And this may iron siya relation with RPT, but I'm gonna talk about inflation and amo na ang pagsirado sa mga businesses. Madam Chair. Yes, Councilor Salivar, you may answer also. Can we now proceed to the division of the House? Madam President. Yes. Again, who is in favor? Who is not in favor? Who is abstaining? So the noes have it.
So the motion is lost again, Councilor Mabilo. Na batian diri kag nalantaw Bombo Cham ang ining natabo kahapon sa 5th regular session sa Chog sa Iloilo City Council kaangot sa ining pagula sa pahanugot kay Councilor Shin Marie Mabilog nga maghatag sa speech kaangot sa inflation rate Bombo Cham. Ano kuno ganitong rason kay why na sang iban nga topiko? Puro na lang inflation rate or pagpanubo sang real property tax ang sa utok ni Councilor Shin Marie Mabilog. That is why nga ginbar siya nga hindi na makadeliver sa sini nga privilege speech. Yes, tama ina Bombo Cham kay dirigin pangunahan na ni Councilor Romel Doron nga tukihatag mo malang speech ang matukoy na naman sa RPT o kung anything related rin, hindi ka naman pagtugutan. So, nanguna din si Romel Doron nga hindi ini pagtugutan nga maghatag sa privilege speech si Councilor Marie Mabilog. But then, kasi ang konsehal nga ini, si Mabilog daw na alarma lang kumbaga diri sa yung pagwaman nga latest status sa PSA wherein nagtaas diri ang inflation rate. Ipabati na ton, Bombo Cham ang naging pahayagman ni Councilor Shin Marie Mabilog bilang sabat rin. Well, ang aton tani maging privilege ang aton session kagapon is about the recent news sa kalain-lain man nga sa social media and of course sa news naton nga nagsaka ang aton nga inflation sa aton nga mga kaupod diri nga lugar diri sa may Western Visayas kita ang pinakataas nga may aras ang 3.7% kumpara sa province nga 1.8% lang. And of course gusto taman tani mastoryahan ang about sa mga businesses nga nag-close diri sa syudad sa Iloilo. So balik kahapon Councilor, clearly bala nga nadala nimo sa matters or regular items ang session nga may tinutuyo ikaw mag privilege speech? Well, wala na to na kaysa amon nga internal rules of procedures dapat naka-lasensya ka or nakapabalo ka ang amon nga deadline is Friday. Pero wala man na ginalimit as such nga hindi ka kahatag sa imo privilege speech kung wala ka nakalabot sa deadline sang Friday kay may ara kita sang ang normal nga ginaobra sa City Council ga suspension of rules para magaang kanila sang liway para maka-privilege speech amo man na ang ging-obra sang aton nga floor leader nga si Councilor Rex Arabia kayang iyaman nga yung privilege speech kagapon wala iyaman na butang sa agenda. That is why nga suspension man siya of rules. So did you expect Councilor nga even though sa paghatag na lang gid sang privilege speech hindi kagyapon mapasugtan? Well, actually wala naton ni gina-expect kay sa ang isa ka councilor actually may ara gid sa tani sang right or protected by law nga ma-exercise niya ang iyang nga right to speak her mind lalo na gid kung mga urgent issues ini. And para sa akon ang nakita naton nga ang aton nga inflation kag ang pagsirado sang sang businesses diri sa syudad medyo ni siya topiko ni siya nga kinahanglan gid masuryahan sa City Council. Sa Councilor sa sunod-sunod na nga pag wala pagpahanugot sa imo nga maghatag sang privilege speech and other ordinance nga ginapasa nimo it won't stop you ba sa pagpasar sa mga resolusyon even though nga daw hindi ka pagsuportahan sang upod nimo? Well, para sa aton, yes, definitely it won't stop me kay para sa akon amo na ganing ginambal ko nga kagapon ang naging rason nila nga wala nila pasugtan nga maka-privilege speech kita kay hindi sila kuno gusto sang topiko about sa RPT kung about sa RPT hindi sila magpasugot. So para sa akon, maskin hindi nila gusto, it doesn't mean nga hindi na dapat pagstoryahan. RPT, inflation and closing of businesses medyo uncomfortable na sa storyahan, bugat siya nga topic, hindi siya nami pamatian sa dulunggan, pero amuna ang realidad, amuna ang kabugat nga ginabatsag sang aton nga pumuluyo. So maskin tani hindi nila gusto, ginpamatian lang nila gyapon para makadba mo nga amuna tani ang avenue para makita bala naton or mastoryahan naton kung may ara bala ang City Council maubra
para sa mga amuni nga problema nga ginainda sang syudad. So sa akon, obrahon ko lang yang ubra ko, depende naman na sa ila kung suportahan nila o hindi. Pero pasigi-sige kita gyapon sang pag-convince sa ila kay, and again nakita nyo man sa mga damo nga news outlets nga may ara na naman sa nag-close nga business, para sa akon may ara gini dapat sang tawag di gani man sang avenue may ara sa balasang tsansa nga mastoryahan ni naton sa City Council. In connection with this, Councilor, bago lang man nagtapos ang press con sang Philippine Statistics Authority Region 6, and there again identify and confirm mismo sang Regional Director nga may direct effect gid ang pagtaas ng real property tax sa inflation rate sang City of Iloilo. Ano ang imong statement diri? Well, malinagid na sa aton nga Philippine Statistics Authority ang amuna nga data. So para sa akon dapat sa pakon ina sa City Council ang hindi ko maintindihan nga hindi namon gusto storyahan. Ang akon gina-point is the proposal for the reduction was was blocked. Ang aton man nga proposal for a resolution finding or requesting for financial statement is also blocked. Ang pag-privilege speech hindi naton pagpasugtan. The question remains nga hindi naton gusto storyahan ng RPT. Ano gid ang threat kung ginastoryahan ta ini? It is just a discussion. Sa discussion ina mabalaan ta kung ano ang mayo nga gindala sang ato sang pag-increase, ano man ang hindi mayo. So nakita ko kagapon man nga nag-comment man si floor leader naton sa kay Councilor Cabaluna nga may ara kita daan subong sang lacking of guidance counselor. So basi ko no pwede naton matouch ang aton nga special education fund nga ara man 1% ina sa sang RPT. Sa akon tanan nga programa nga mayo ginasuportahan ako, ga-second ako. Pero ang question naton nga akong galastusan sa RPT ang storyahan, dasig kita. Pero kung storyahan ta ang pagpanukot, ang kabugat nga ginainda sang pumuluyo, ang businesses nga ga-close, ang inflation nga gusto naton is i-silence. Kaya muna yung paghangop ko sa pasugot sa akon sa privilege speech. They can, pwede nila yung nga hindi ko papasugtan kaya suspension of rules ito. Pero ang ginapamangkot na bala naton nga ginapasugtan naton mag-privilege speech nga ako hindi. So it's a matter of fairness siguro nga question. Na batihan diri Bombocham ang nangin sa Batman ni Councilor Shinwari Mabilog kaangot sa wala pagpahanugot sa iya ang magatag sang privilege speech sa 5th regular session. Ang unod bala sang privilege speech ni Councilor Shinwari Mabilog offensive, inappropriate ang topic, makatugas ang kung ano man nga kalain or whatsoever nga sa punto sang negativity. Kay I do believe atong ambal ni Councilor Shin, di bala may ara na sila sang deadline for kada semana, Friday na kung gusto mo nga magpatigayon sa privilege speech, mapasa ka sa mga nagakigo sining requirements under sa ila sini iyang rules. So mabar ka malang sa pag-deliver sa privilege speech kung inappropriate topic, offensive, or kung ano dira iyang magapabutyag sang negativity. Pero kung realidad and based on facts ina, with proper supplementation sa mga documents, there is no harm man siguro sa pagpamati isang kung anong mangin kaundan sang privilege speech ni Councilor Mabilog? Amo gani Bombocham, battery ang ginasa battery sa majority sa 12 City Council ngati anything nga related sa real property tax or any nga mga tupiko nga mag-relate ang hindi na nila pag i-accommodate o kung pagpamatian kahit daw liwat-liwat na lang man puno. And klaro naman nga ang 40% reduction nga extension na pasar na on first reading. So kumbaga daw wala na kamo isang kilanglan pa na ipakingbato ang ining RPT.
nga 80% reduction and mismo nga ginapasar ni Councilor Shin Marie Mabilog. But the point is ng ni Councilor Mabilog na privilege speech lang at least mapamatian ang ginaindaman sa nga pumunuyo sa iya regarding with real property tax Bombo Cham. All right. Ini si Ay, Bombo dahil Hana. ang gili Bombo Hana, kay damo na gid nagapalabot sa aton sang information dira. Damo kuno nakasiplat nga konsimpo sang tigpramahaw. May duwa kuno ka member sang sangguniang panglungsod nga way ginahatagan pamahaw, way ginsakop, way nadala sa budget, ano? Sistema man. Ay, okay. Anyway, Bombo Cham sa mo sinaman and off the record natin si Councilor Shin Marie Magbilog. But then, okay lang man sa iya nga pagpunta ng record nga actually wala sa ako na makahibalo nga may snacks ganito nung nga panagtag na ulihin ako niya nakitaan ay nawala gid man gali atong table sang snacks. Kaya usually ang mga pamahaw dira ang mga siopaw, kupon na tinapay, ang ginabutang dira nga naan ready na bala sa ilang mga table. But then, nasibatan natin nga wala gid man ini na butang diri sa iyang lamesa. So, ini, ang sabat lang ni Councilor Shin, well, mambuhan, wala man ako nagutom kung mag-session and hindi man na makabugin sa akon nga week, kumbaga. Sa bagay kay, no offense meant, do hindi man kinahanglan ni Councilor Shin ang pamahaw? Amo gani. Amo gani mo siya masabat niya nga hindi. Pero ano lang bala, mga nadumduman ko lang sang tsimpo nga beat reporter man ako sa City Hall. Ang session hall ara sa second floor sang Iloilo Terminal Market super sa madumduman ko pang Vice Mayor to si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Ti kada sesyon ay Merkules man to sa una sesyon namon alas 2 sang hapon. Ti kada alas 2 na yan sang pati media na iya bombohana sa akop to sa una sang pamahaw mo. Lain-lain na may ara batchoy with tinapay and syempre may juice. Kung isa arroz kaldo nga may itlog, tapos siyempre may drinks na, pili ka tubig o kun juice. So ginadulong na da sa do gamay sining media hall, no? Hindi man gisin do basta do space for sa mga naglain sining member man sa nga or katapos sa media nga nagatambong sa sesyon, no? May mga pansit mulo, no? Ang siguro do snack gid nga snack gid ti inang mga gagmay bala nga naka-plastic nga tinapay. Sa na-experiencean ko mo sina, no? Nakaagi man ako tambong sang diri ng session hall sa City Hall sa diri na sa May Plaza Libertad na. Pero do that time do tama kami to galing kagutok. Sa dito nga session hall hindi iya dira sa care building. Gutok kami to bangod man sa sining pagsulod na balasang social media, gagwa na tsura mo sa kamerahan ka na, so on and so forth, no? Ti umpisa sa todo dito nga tsimpo sa madumduman ko do ay naman to pamahaw gani, no? Pero hindi man siling ginatambungan talaga sesyon bangod sa pamahaw. Do mga dumduman ko lang Bombo Hana sadto anay. So, dira sa care building may pamahaw da nga ginapanagtag? Sa mga councilors lang Bombo. Hindi namin ko sa media. Wala. Bombo. Why? Ever since, salin sa adri pa lang sa mismong 6th floor sa City Hall gate, wala diri sang ginapanagtagman ang pamahaw for media. But I think only councilors so tubig and pinatos nga tinapay ang nakatungkong sa ilaman nga lamesa abang matyaw. May nahikay di sa syudad sang Iloilo?
Hambalya sa miyag-aw gani early dinner naka-cater pa. Wow, bongga, grabe. Grabe ito yan sa miyag-aw gali magga sisyon to sila yung bumbuhana. Oh, sa miyag-aw early dinner na naka-cater pa. Grabe. Wow. Believe ko yan sa miyag-aw mag-sisyon sila. Tuon na. Grabe, dog-daog nyo pang highly urbanized city ba? Ilaya pamahaw lang ano ganito, siupaw kag tubig, siupaw kag juice. Oh, miyagaw ya early dinner ko mo. Cater pa. Cater pa. So sige. So amo na Bombocham ang so far ang mga pagtanaw na observe naton diri man sa may regression sa Chopper City Council. Hopefully nga by the next week bantagan kung ano naman no nga mga tupiko and privilege speech diri ang paghatag man sa mga councilors so sa may Iloilo City Council. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa. Sponsored gali isang uswag, no? Ang pamahaw. Oh, okay. Nagpalabot man isang message si Councilor Rodolph Ganson, no? So nga regarding sa pamahaw, sponsored na isang uswag. Obviously wala siya nadala. Santuanay sang Vice Mayor kuno si Vice Mayor Jeffrey Ganson 1998 si Councilor Rudolph na ang tawag siya ni ang Chief of Staff niya may lunch for all media every session bauti siguro na ano lang to na by that time siguro hindi na ko to beat reporter sa City Hall. Why ko kahingagaw sang lunch for all media Councilor Ganson, sir? Kayang madumduman ko lang sa chimpo ng ni former Mayor Jen Patrick Mabilog. Ang mayor to si Mayor Jerry Treñas. Sa aton ang mayor to. Yes, si Mayor Jerry Treñas. Ang congressman that time si Raul Jr. No? Sa aton sini nga mga kabumbo and then nag-election, naglagan si Mayor Treñas congressman, nag-mayor si former mayor Jen Patrick Mabilog. Do dira na yang nga era nga nakatambong ako sa or nag-cover ako as beat reporter sang City Hall dito sa may Iloilo Terminal Market. Speaking sa mga pamahaw nati kung kaisa kinahanglan gid man na para nga ma-energize naton ang aton sining lawas kag ma-fuel naton ang aton sining mga brain cells bala para sa mga legislators, sa mga councilors, no? Magana ila sining brain cells, damo sila iya mapaminsaran dira, damo sila maplastar, no? And ma-convert sa mga legislative measure, no? Kunti mas labing maayo para naman iya sa media amuman ang epekto sina, no? Para nga mapukaw man ang mga brain cells dira kay kung gutom ka din di magkapaminsar mayo mo. Pukaw-pukawon mo da mga brain cells para nami ka mag-anggulo sa mga balita dira o ini nga balita niyo. Ini nga statement ni nami ni. Nami ni nga statement ni pwede gini developmental ni. Ara naman to yang mabaisay dira abi ang duha ka mga konsyel kay nagadebate. Butangan mo naman da nga ati nagsumpakilay ang mga pang-ino-ino sa duha ka mga konsyel. Naon tido gwapo iplastar. Gagata ang utok. Di ba Tita Reds? Tiya mo na sa aton sini nga mga kauturan. No? Pero konseling kinanglan nga may pamahaw gid why man na hindi man gid kinanglan sini nga dapat may pagkaon gid or whatsoever. Kung may ara mas labing maayo, kung wala okay lang man, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, do nag-focus na kita sa pamahaw kag pagkaon. Anyway, tayo ko lang nga balik-balikan may mga
general rules, mga nagkalain-lain sini nga mga pagsulundan sa bahin sang sangguniang panglungsod abi sa aton sini nga mga kabumbo, no? Sa ila sini nga mga parliamentary rules dira. Sa nasiling na ganin naton, ang ginadumili malang sandig sa aton sini nga pagpropamangkot sa mga legislators nga aton sini nga kilala, gin support ta pagid sang jutay nga pagbasa-basa, no? Ang ginadumilian malang ya ang mga inappropriate topic, mga mambal naton abido kasubong iya nga do ang mga topiko or mga makabutang bala sa alang-alang sang safety sang iban or sang kung ano man dira, mga duwala nagakaangay, no? That's the time kuno nga balabagan ina nga hindi na pag-i-deliver, no? Mapunggan man ina kag hindi na makalabot sa tiyempo mismo sang session, no? Kay gina-require na sila nga magsumiter sa mga privilege speech nila, topics nila or whatsoever para nga maagrihan sang August body, no? Sa aton siningaron iya nga mga tagpalamati. Pero kung hindi man lang iya inappropriate, di man lang iya bastos, or kung hindi man lang iya makapalain sa kung kay sino dira sa aton sini nga mga kabumbo, no? Why man sang problema kag nagakaangay lamang nga dapat pamatian kay kinamatarong manaya sang tagsa-tagsa, partikularmente sa bahin karon sang isa iya ka konsihal or member sang sangguniang panglungsod. Ugaling kay siyempre outnumbered si Councilor Shin Marie Mabilog kag why naman siguro na namian pa ang mga members sang City Council, particularly sa Uswag Party, no? Nga magsagad ka pinamati sini kay nahataga naman sang kay gayunan si Councilor Shin Mabilog nga magplastar sini kaglain man niya ang pananawan sang mga kopdanan niya nga mga konsyal. That is why nga do hindi gid ka first base si Councilor Shin Marie Mabilog, Pero sa gyapon ang konsyal nagapati nga i-lay down niya malang niya ang realidad sandig man sa iya sini nga pagpanalawsaw ining epekto sang inflation kag sang mataas nga real property tax. Sa aton sini mga kabumbo, tiyanhon muna kay why siya mahatagan sang kay gayunan. Try, Councilor Mabilog, ma'am. Basi kung pilang kadlaw may change of heart man dira sa pila nimo ka mga kopdanan and eventually mahatagan sang ligwa nga manubo na ang imo sinigin tanom iya nga kausa sa paghatag sa nagakigo sini nga pagtamod sa sining issue sa real property tax. Iban sini nga mga balita kag impormasyon di ta na matatapan diri sa Bombo Anay sa Udto, itugyanta sa iban sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Congratulations sa isa sa mga studio winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Third prize winner, 3,000 pesos ang iya sini nga ginahawiran man sa karon nga mga tinion taga Barangay Lagubang, Barotac Nuevo, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga Birch Tree 45. Si Ma'am Heidi Senal. Congratulations gid sa imo. Thank you, sir. Isipa bi ma'am. 1,000 pesos. 2,000 pesos, 3,000 pesos. Iba kaliwat sang proof of purchase. Dira sa Barotac Nuevo, mag-intraman ka mo sa Swerte sa Palengke 2025 promo. Ay basi ka mo man ang magabutan kag magdaog. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha,
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 17 minutos makalipas ng takna nga alas 2. Hello, gidira sa inyo tanan. Maayong hapon. This is Tita Regine. Yari na naman kita sa pagdulong sa inyo sa kahapon lamang program. Salamat, gid. Nga ara ka mo dira kag nagatutok diri sa aton. Sa aton nga mga letter senders nga I'm sure nagasubaybay gid every afternoon waiting nga mabasahan ang ilang mga kasaysayan. Well, this could be the afternoon nga inyo na nga istorya ang aton nga mabasahan diri. So bantay gid kamo dira. And to those nga may ara man interest, may desire nga mag-share man sa ilang mga kasaysayan, feel free anytime. Kung ready na kamo sa inyong mga istorya, email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Uy, mag-umgo-um ang aton nga panahon. Perfect! Para nga itulog-tulog, but not. Kung may appointment, may klase, may trabaho, unahon gid. Ang mga ini. Di tanay pa, puro punggan ang pagtulog-tulog. Anyway, sa mga aral lang sa sulod sa balay anytime, no? Basta bukas ang inyo nga talinga, bukas ang inyo nga mga radyo, dira. Sige, up tonight kita sa nga hapon. Kaupon ninyo si Tita Regine. Kag si Regine Talkman ang aton nga singer para sa nga hapon sa ambahanon, mahal ka ng mahal ko. Welcome sa kahapon namang program. Sinta, kumusta ka na? Matagal na rin tayong tinagkikita. Sinta, Sinta, ba't ka nawala? Nawala bigla na parang pula. Balang araw tayo makikita muli, tatandaan ng bawat sandali. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa iyong bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal ka ng mahal ko. Isa pang pagkakataon, isang segundo, isang minuto, isang segundo, isang minuto. Tingkil ang panahon na di balik ang ating kahapon. Alaala'y hirap limutin, mga salitang binitawan mo sa'kin sa'yo bagong minamahal. Huwag sanang kalimutang ipaalala sa kanya na mahal mo siya, na di ka mawawala. Huwag sanang mapalitan ng luha, saya, swerte mo. Ang swerte mo, mahal
O na, sige na. Sa'yo na siya. Mahal ka ng mahal ko. By Regine Talk. 22 minutos makalipas ang tak na ang 2:00 sa hapon. Dirinig kita sa pagdulong sa mga very interesting stories para sa inyo sa Sininga Hapon sa Webes. It's August 14, 2025. You're with Tita Regine. And here's the story from Ningning sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Have a blessed day sa tanan, especially to you, to all staff members of this station, sa akong tanan nga mga kabataan, kag mga umagad, mga apo, mga balaye, friends, nga nag-ukod pamati sa mamanan nanda nga nagdaog ako. Kag sa tanan nga mga classmates ko sa kahanginan, Lola Amparing, Lolo Dansya nga Joker, student mom of Lambunaw, kag sa tanan nga writers and listeners of this program. Tita, please, hindi na lang pagbasaha on air, hang. Akong matuod-tuod nga ngalan kag address. Kay ginapasudlat gid sang postmaster ang complete name and address sa envelope. Ay, gali. Sige, no worries. Pero kilala nila ako nga ako ang nagdaog kag na-interview last time. Then so what? Hehehe. Kaniman, that's the attitude. So, tita, sang pag-volunteer ko sa hospital, sang pagkatapos ko gid, sang primero sa OPD Information Clerk, dason sa Medical Records, kaya ko. Dason, ginhalin pa gid ako sa ward as attendant. Kaya ko gid panguha temperature, kag ask kung kapilasan da kaihi or pupo sa sulod sang oras nga among duty. Primero ko nga duty sa ward, first night, kay night duty dayon ako. 11 p.m. to 7 a.m. Kaya ko gid, kay enjoy ako. First night, may patient kami nga manugbata. Galing, nagtener sa binukid kakalinog. Pero, hindi mag-accept ang kalinog. Gintulod sa amon diri sa Lambunaw. Abaw, pasensya gid, pero mabaho na ang mga nagapanggwa sa iya kinatawo. Sorry sa nagkakaon. Gali, kaya hala kapaltera ka kusi or spank ang kinatawo sang babae. Ang doktor nga duty is tuman kadako. Bisan sa iya mga alima, kadaragkol, ti need gid nga IIE. Sus, nagayayay ang babae, kay garlain na matsyag ka babae. Ginkuot ang bata, pero siguro mga 3 days na nga napatay sa sulod ka busong sang babae. Pagkatapos nila himos ka bata, ga-observe lang ako. Ginbubo ka doktor, nakita na ako nga way ga-join sa mga nurses kag midwives. Ay siling yan, ning dali na. Siling kumaano. Isa ka maninay, wish ka kag mag-uyat ka sa bata. Amo gali, hambal ko. Pagkatapos, nagbalik na kami sa station, gasulat ng mga nurses, ka-report nanda. Ako tana, nagginhawa dalong. Hambal ka, doktor, o na ano ka? Sabat ko, nagutom. Waay gid ako kapreparar o dala pamahaw. Nagsulod ng doktor sa kwarto na. Pagbalik na, may dara nga termos, mga tasa, latas ng biscuits, coffee, gatas, kagalamay. Uning pamahaw na, siling niya. So samtang nagapamahaw kami, kay lalaki ining doktor namon. Daw maano sanda kakadlaw. Kay seryoso ako kag magsiling, siguro, do hindi gid ko magpamana kung alang-alang paghigugma ko sa lalaki. Sus, daw maano sanda kakadlaw. Hasta nga, duro nga mga bantay, nagruwa sa anda kwarto kung ano ginakadlawan nanda. Ti amuran tita, pagpakasal namon, why gid ko yan ang invite sa taga-hospital. Pero ang dentist, kaagto, hapon na, ginambala na ako. Insaway gid ko nang invite sa taga-hospital. Why, tana kamaan. Kaamon nga istorya.
Hasta sa prenatal, sa private, ako yung doktor nagapa-prenatal. Kag sa Paltera, tanan ko nga bata, kati pa di pa man kato nga time. Hambal ka pa kaduha ko, durusan da naghanda, mga regalo daad. Sayang, sabat ko. Way tanda ka maan, ka istorya behind namon. Waay namin nabilin nga mga kaimaw ko kato kag mga doctors, mga seniors na, kag iban patay na gani. Abi ko, dyan lang ako mabuhay obra. Galing bala ang hisa, hindi, gid malikawan. Ang iban, nahanugon sa akon, pero may isagid ko nga kin relative, nga hindi gid tana. Gali, kaya ang hinablos, ginpasulod. Pero waay man buhay, kay know-how man ko no. Tingin ang balan pa ko kakashare, kay sa information nga, mabalik ko. Hindi na ko, sabat ko. Hindi ako happy. Ako lang hindi ka orobrahan Di malawig na, Tita Regine, sorry ka penmanship ko, pat regard sa tanan. Sa liwat, lovingly yours, Ningni of Lambunaw. Titod man ning Neno, ngaway ka nang imbitan sa mga taga-hospital. Kaya tinagpakasal ka na, so meaning, hindi na tuya alang-alang ang imong gugma sa imong bana. 100% gid. I'm sure hindi kanila pagkadlawan, di bala? But anyway, I'm sure nga kataas sa inyong pagmamahalan sa inyong husband. Kag happy ang inyong life together, hindi bala? But anyway, salamat gid ha, Ningni, for another story para sa amon sa sininga hapon. Alas 2:29 ang aton nga oras. Panambalikan ta, iban pa nga makasaysayan. Diri lang, sa kahapon lamang program, kaupo din nyo, si Tita Regine. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangon dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri. Natin nga stories from Nanay Del sa Zaraga, di naman nakalabot sang lagaw ining baby girl ta. Anyway, good afternoon sa imo Nanay Del. Ang letter ni gusaling diri. Dearest Tita Regine, mga Bumble staff, all my KLP classmates, and dying listeners, good afternoon to all. Ang akong nga 41st letter, may Tigolo, Island Hopping. Oh my, Tita Reg, how beautiful the sun shines today. Samtang nga nagalagaw ako sa akong nga garden with so many different colored flowers. I'm so inspired, kag happy beyond compare. Nature's best. Tita Regine, last night, nagdamgo ako sang dagat. Alone? No. Madamo ako sa mga kaupdanan. But when I jumped out of the bangka, I jerked. Kag nakabugtaw ako. Yes, ang nagligid nga bulan, sang mga nephews and nieces ko, nagbisita diri sa amon from Manila. Ginpang imbitar ko sila nga magbisita sa Guimaras. Even sa isa lang kaadlaw. So pulo kami kabilog nga naglakat. Isa ka SUV kag isa ka pick-up ni Toto Romel, ang Romel ang akon nga hinablos.
So alas 6 ang aga, ara na kami sa Lapos, waiting for the Roro to go. So in the Reg, fate was so kind, nga ang weather was so fine. So we were all excited nga makita na si Ting. Di siya gid lang ang makadecide kung diin niya kami dalon. So nakibot si Ting pagkakita niya sa amon. Sabi niya, Nay, diin niya si Tita Bing. Nga wala siya kaupod. Amo na iya mga pamangkot. Siling ko, sorry gid to, ay wala siya sa balay. She took vacation kay Jing. Si Jing, amo ning ako niya daughter-in-law atong mother, sang nurse. So nagkinarangkara naman sila. Kag si Ting decided nga mag-go on an island hopping kami. Abaw in the Reg, puwerte ginakakunyag nila tanan. And they all shouted in chorus, it's okay for all of us. So, ready na kami tanan to go. Full packed ang duha ka salakyan sang pagkaon kag drinks. So, without much ado, we silently left Hordan. Nag-agi kami sa simbahan kag nagpangamuyo kay Saint Michael the Archangel for our safety. So we had a long way to reach the government-owned building. Kung sa diin si Ting nagpangayo permiso. And thanks kay ti, we were permitted. So in the Reg, duwa ka pump boats ang nagahulat sa amon. And deep inside our hearts, abaw, thrilled gid bala ang taga Manila. Ako iya kay sagad magsakay sa pump boat sang Banate, halay-halay lang sa akon. And I am the oldest mammal in the team. So we dropped by a government-owned building kung sa diin may seminar pa nga ongoing. So tingin duhol man lang to ni Ting ang sulat kag maglakat na kami on our way naman. In the Reg, nagdungka kami sa island nga malapad ang mga bato. Nagpalanaog kami tanan. Kag nawili maglantaw sa malapad nga kabatuhan. Ay, do ba nate ba? Mga girls nagpinaligo na. Madugay-dugay man ang kaon, kag magsakay naman. So mga 8 ka isla-isla ang nakaduan namon. And the last was the floating cottage. Kinagsiling si Ting, kami pa sinidiri ang nagpangplastar sang angkla sa kadahaligi. And all the young and beautiful girls had their swimming lessons. Ang mga Manilanon sa plus 2 small kids, bao langoy-langoy man sa Manabaw. Enjoy na sila, Tita Reg. Kaon langoy, langoy kaon, amo ni ila menu. It was already 5 p.m. sang nag-anonsyar ako sa grupo to get ready na for home. Puli na kami. Bao do hindi pa sila magtakas. Pero ara, nakoy sa pump boat, so dinalagan man sila. Dito na lang sila nag-ili sa takas, Tita Reg. Madulom na, kag maghalin kami with full of thanks sa mga friends ni Ting. Masigsakay sa kanyang salakyan. Halong kita tanan, Lord, guide our way home. Amen. It's a long, long way up to Hordan. We were delighted in the Reg. Naghapit kami to sa balay ni Ting, tapos nagbabay sa kay Inday G kag sa iya kabataan. So thank you so much Ting and family. We enjoyed it to the fullest. Sano kami makabalik Ting man. Hugs and kisses. Island hopping can't be forgotten. It's part of history sang amon nga kabuhi. So we took the last trip of Roro to Iloilo. Bao 15 minutos lang ang among nga biyahe, nakaabot na kami sa Iloilo River. So thank you Lord for the safe and sound trip. It's okay. Inday nakaabot kami sa Dawis alas 9 sa gabi. All dead tired. We didn't take our dinner anymore, kiti busog man kami tanan. Hala, wala sila ging gutom. Kay kaon man lang ang opisyo nila, kag recalled their experiences. Pagkaaga, buraw sila tanan, si Nanay Del ang una nga nakabugtaw. Te, saling ko mga palangga, liwat pa ka mo magbiray-biray? They all together answered, oo, Nay Del kag magkinadlaw sila. So these young people, walang kapaguran in the Reg. Walang kamatayan.
So thanks for reading and best regards to you and family. Love you forever, Nanay Del Sansaraga. And dedications, Reg, please do it for me. Salamat. Lola Amparing, sa imo nga mga hinablos, si Cynthia, kag si Sis Eve, we missed you so much. Lola Amparing, congrats. God is so good and loving that He gave you good health, perfect mental set, and still happy. Student Mom of Lambunaw, your very, very religious episodes, I love it. Mom in B, Province of Iloilo, you inspired me much by your awakening call. Mamiya, sa Bigawan, I joined your sorrows when your cared pets nagkalamatay, eaten by an unnamed animal. Miss G, hello ma'am, missed you so. Hope we'll all be seeing each other by December. Lolo Dencio, I smiled upon listening. Keep it up. Todorico, so adventurous. Just be very careful. Inday Jing, who dropped my letters at Bombo, thanks. Sa tanan ko nga mga cousins, Hinablo sa Damirez and Lucena, Tita Vlogs and Olive Bisiged, hope to see you days to come. Sa tanan nga mga beloved teachers in Zaraga, Banate, mga kumadre ko, mga Serwi family, taga San Salvador, Banati people, mga ihados and ihadas, I love all of you. God bless. All undying contributors of KLP, continue writing your beautiful stories. We love it. Thanks again. Kag sa imo, Inday Reg, kag sa family mo, love you forever, Nanay Del Sanzaraga. When is the next destination, Nanay Del? Where is the next destination? And when would that be? Hulat lang kami di ha, kay ti wala ka man sa may miss out nga mga adventures mo. Nami lang gidi si Nanay Del, no? Lagaw-lagaw gyapon, kiti damo iya ang mga nagapalangga sa iya, damo ang nagaalalay sa iya. And happy sila nga mapagwa nila ining si Nanay Del kag malagaw-lagaw diri man sa syudad or sa mga kabanwahanan or dito sa islas ng Guimaras. You are so blessed, Nanay Del. Salamat, Gid. 40 minutos makalipas ang taknang 2:00 sa hapon. More stories to come, diri lang gihapon. Sa kahapon lamang program with Tita Regine. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maat. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil.
Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang matunayan nila na ang SED liniment oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED liniment oil. Gawa ng SED Marketing. Plus Wala de Iloilo, Billboard of Activities for August 10 to 16, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda are due to delight you with a great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa August 16, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa August 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madam? 44 minutes after 2 o'clock, third story natin is from Lolo Dencio, Dear Inday Regine. Inday, ang akon kasaysayan, parte sa inagi. Excuse the term. May amigo ako, sa nag-iedad pa lang ako 12 anyos. Tawag ta kay Hill. Gaedad man siya, 13 years old. Hindi siya tumandok sang amon barangay. Tagamolo siya. Nag-estar siya sa iya magulang nga babae, kag ginasakit siya sang iya mga magulang nga lalaki. Kay 7 sila ka mag-utod nga lalaki. Nagamiguhay kami, permi gaupod sa paghampang, paligo sa suba, sa pagbaligya sang utan. Permi maubos ang amon nga utan, kay maayo siya magkarinyo sa mga customers. Alas 3 pa lang sang aga, gabugtaw na kami sa pagbaligya. Kung makabenta kami 20 pesos, nagakalipay na kami, kay kadamo na sang mabakal namon. Giistorya siya sa akon, daw malaya siya sa iya magulang. Kay ang tanan nga obra, ara sa iya. Tapos, ginatomboy pa siya kuno, nga dagadugang palakanon. Nakibot ako, kay madugay nga adlaw, wala kami magkitanay. Namangkot ako sa iya nga magulang, siling sang iya magulang, naglayas. Ginpangita namon, pero wala. Malawig nga tinuig ang nagligad. Nag-dry dock kami sa Cebu, Domingo nga adlaw, nagsimba ako sa Santo Niño. Tapos, nagpanyaga ako sa isa ka restaurant. Samtang gahulat ako sang akon nga order, may isa ka tawo, sagad tulok sa akon. Gintulok ko man siya. Nagtindog siya, kag magpalapit sa akon, kag magsiling, ikaw gid si Dencio. Sabat ko man, ikaw man si Hill. So naghaksanay kami, kag ginhagad niya ako sa iya lamesa. So namangkot siya sa akon, ngari ka sa Cebu? Sabat ko, kapangita ubra. Sabat niya, buwas, kadto ka sa akon opisina. Basi may ibulig ako. Pangita alang si Mr. Oy Kimpong. So amo na ina ang apelyido ko. Kay ginabilang ako nga hindi nila utod, kundi islan kong apelyido ko.
So, iya ina sang nagsagod sa akon. Lunes nga adlaw, naggadto ako sa iya. Nagsulod ako sa iya opisina. Nakibot ako. Siya gali ang manager. So, ginpapungko ako, kag pamangkuton, kung ano nga obra ang gusto ko. Sabat ko, galahog lang ako. May obra ako, ara ang barko namon sa dry dock. So, natingala ako nga siling niya, ka-smarte, gapangita pa obra. Tapos siling niya, abi mo bala, nagwapo ka, kanami isang lawas mo, nagmaskulado. Sabat ko, ikaw nagwapa man, kag nagsexy. Tinamangkot ko, kung nga wala kagig pa ma-share sa Iloilo. Sabat sa akon, maano pa ako didto? Wala naman ako pamilya. Wala man sila utod nga agi. So inday, gindala ako sa iya balay, sa isa ka subdivision. Hindi gid man dako, pero matahong. Kompleto sa gamit. Namangkot ako kung sino ang upod niya sa iya balay. Sabat niya sa akon, ang akon timbang, kagbana ko. Sabat ko, halong ka sa banabana, kay amo ina ang makapatay sa imo. Namangkot siya. Siling niya, kumusta na mga utod ko? Sabat ko, nag-ayo na ang ila pangabuhi, kay naka-overseas na ang duha mo kahinablos. Ginpangita kanila, kag ang mga utod mo nga lalaki, duha na ang napatay. Labay man ang akon, hambal niya. Ano ga barbel ka? Sabat ko, wala. Hambal niya, kamaskulado sa imo. Hindi pareho sang una, daw miswa nga dunot. Kag magkadlaw. Siling ko, ikaw nagwapa na gid. Sabat niya, anong himuon ko sa sweldo ko? Kundi idayaw, kag mangita sang boys nga gwapo? Pagabot ko sa Iloilo, ginsugid ko sa iya magulang, nga siling ko, buhi si Hill, ato sa Cebu. Nagmanggaranon siya. Ginkadtuan insigida sang iya magulang. Pagpauli isang iya magulang, nanugid sa akon, naginsnab siya kuno, ginhambalan, nga ginakilala man ninyo, nga may manghod ka mo nga agi. So, ginpapuli siya dayon. So, ari Inday Regine, isa pagid. May nakilala ako, kag na amigo. Gay man, galing, hindi mo mahalata, kay gwapo, kag macho. Permi ini siya gasakay sa amon barko. Nagkilalahay kami sa Luneta. Nagbakal ako halo-halo, nagbakal man siya. Namangkot siya nga, daw taga, amo ka man nga barko, ti sabat ko, oo, nga permi ka gasakay. Sabat niya, bag-o la ako kapanaog sa inyo barko. Ga-follow up ako sa akong seaman's book. Ginsakop ko siya sa bayad, nagkilalahay kami. Naghambal sa akon, nga pwede gali ako kalibre panyaga kung magdungka ka mo. Pigado gid, magasto diri sa Manila. Sabat ko, okay lang, basta isa ka lang. Tibalan mo, ginalimitahan kami. So kadto ka lang kay ara dayon. Dason nga simana, nagdungka kami, nagsaka siya, ginpanyagahan ko siya, naghambal siya, pwede ka tulong-tulong? Sabat ko, okay lang, kay ti buwas pa ang halin namon. Kung sitahon ka sang watchman, sing ganun mo, nga tiyo mo ako. Malawig na nga inadlaw, nagligad. Sige ang libre panyaga. Gaistorya siya sa akon, nga pigado gid sila, kag may problema siya. Sabat ko, ano ina, basi makabulig ako? Siling niya, sa Diyos ko na lang isugid. Kung magpauli siya, ginaputsan ko sang sudan para panyapon niya. Isa ka simana, nagdungka kami, natabuan gapaligo ako, namangkot siya sa upod ko kung diin ako. Sabat sang upod ko, gapaligo. Ginkadtuan niya ako sa shower room. Tinakita niya ako, naghambal siya. Lawas, do makailila. Patanawa abi ako sang imo. Sabat ko, tanawon mo man ang akon, pareho man ang inisang imo. Naghalin siya. Ginambalan ko, siling kong panyaga mo ara si babaw sang higdaan ko. Diri ako nagduda sa iya, nga paloy siya. Malawig nga inadlaw, kag tinuig, wala na siya kakadto sa akon. Nakasakay na siya gali. Mga duha ka tuig nagligad,
Nakasakay siya sa amon barko. Ginpangita niya ako. Damo ang pasalubong nga ginhatag niya sa akon. May habon, may perfume, kay ginhatagan pa niya ako kakulintas. Naghambal ako, bodo sobra na ini. Sabat niya, wala gani sa malawig nga pagpakaon mo sa akon. Tisiling ko, salamat gid sa libre mo nga panyaga sa akon. Sabat ko, asiling niya, salamat gid sa libre mo nga panyaga sa akon. Sabat ko, salamat man sang imo pasalubong. Sabat sa akon, dason nga bulan, mabalik ako. Siling ko, sige, halong ka lang, ka God bless you. Malawi nga binulan ang nagligad. Nakibot ako, may cadaver kami nga karga o kon bangkay. Nakatulo ang luha ko, kay nabasahan ko ang ngalan sa cadaver, iya, pati ang address. May nagpalapit sa akon, isa ka babae, namangkot sa akon. Ano sir, nga ang gahibi ka, kilala mo ini siya? Sabat ko, oo. Permi na siya gasakay sa amon. Ari pagani ang kulintas, ginhatag niya. Sabat sang babae, ako ang iya nanay. Namangkot ako kung ano ang kinamatay niya. Sabat sang iya nanay, nag-inom siya hilo, suicide. Naghambal ako, amigo, wala kagid mamati sang hambal ko sa imo. Balan mo inday, naghambal niya sa akon, nga isa siya kagay. Hindi niya mabaton, nga amo na siya. Ginabasol pagani niya ang aton Diyos, nga agintuga siya, nga amo na siya. Ginsugid ko kay nanay niya ang iya problema. Naghambal ang iya nanay, nga maayo pa ako, ginsugiran sang iya problema. Inday kalawig na gid, gali na daranan ang kamot ko sa pagsulat. Ari pagid, tawgon ta lang siya kay Pedring. Isa siya kasiman, may asawa, 3 ang bata. Ang asawa, isa ka nurse sa Canada. Permi siya gasakay sa amon barko kung bakasyon niya. Isa ka adlaw, nakita niya ako, nakasando sang itong kag naka-short pants sang puti. Kinabalan ako, nagdugang ang kagwapo mo, bagay sa imo ang attire mo. Nagihom lang ako sa iya. Ginsunod niya ako sa akon cabin, kag dugsingon. Hasta nakalabot ang iya kamot sa akon tinago. Tiginabalan ko siya, bawal! Ara ba lang akon? So nagarakak siya. Sila niya, daw tuod. Hindi, kahit daw tuod, pareho lang kita nga may matres sa tutunlan. Pinagambal siya. Abe, pahika pa ako sa matres mo. Sabat ko, wala ka makuha, kay 2 lang ini ang laba. Sabat niya, tuod be, hikapon ko. Sige ha, kay malitik ang mata mo karon. Ginhagad niya ako maupod sa iya apartment sa Quiapo. Dira siya gadayon. Ang hitsura sa apartment, do kaagi sunog. So diri inday gadayon ang mga seamen kun maalangan. Barato lang, 250 ang gabi, dala pa niya pon. Galing ang ilahigdaan, banig ang hapin. Kag nasiguro ko, nga kun maghigda ka, siguro, udakan ka sang bagsat. Sa kay Pedring iya nga kwarto, aircon. So ginpasulod ako sa iya kwarto, kag papungkuon sa iya katre, kay way siya. Ginhikap naman ang paa ko, dayon siling ko, ara ka naman, amiguhay lang bala kita, tiga respeto bala ako sa imo, gani respetuhon mo man ako, kay pareho lang kita nga lalaki. May asawa kag bata ka, gaamo ko sina. Sabat niya, ara naman, ginsermonan mo naman ako. Gintawag niya ang tag-iya sa apartment, dali, pamati ka mo sang sermon sang pari. Kag magkadlaw todo. O sige na, nag-apin siya sa akon. Tinuig nagligad. Wala na kami kakitanay. Bulan sang June, bakasyon ko, tapos pa niya gagahimos ako sa paglagaw. Nabatian ko sa radyo nga napatay siya, pati ang petsa sang iya lubong. Nagkadto ako dayon, kay malapit lang ang ila barangay sa amon. Nagdala ako korona nga bulak. Nagpakilala ako nga amigo ako sa lingko sang imo papa. Nakibot ako nga ara man ang tag-iya sang apartment. Bale, 3 sila, taga Manila. Nagkumustahanay kami. Siling niya, wala ng amigo naton nga mabuot.
Nagambal ako sa iya bata, nga siling ko nagamiguhay kami, kay permi siya gasakay sa amon barko. Ang iya bata, puro man mga seamen, so namangkot ako sa iya, nga bata, kung anong kinamatay sa iya nga tatay. Sabat niya, suno sa doktor, suffocation. Pero ang findings ng doctor, heart attack. Ginpa NBI namon, ginusisa, napatay siya sa pagtabon sang ulunan, kay ang barko niya sa Japan, ang aakon sa Taiwan. Naabtan ko pa ang bangkay ni Papa. Ginusisa ako ang tanan nga alahas ni Papa. Nadula, pati ang iyang aritos. Abi mo to, tawgon ko, pulis, pati NBI, didto na balaan, ngang iya upod sa cabin ang nagpatay sa iya. Ginusisa ang tanan nga crew, didto na balaan, ang bata-bata niya ang nagkuha sa iya alahas. Subong, napreso siya sa Japan. Nabawi ko ang alahas ni Papa, pero ang kulintas, nadula, nga amo ato ang pinakamahal. Ginambalan ko ang tagiya sang apartment nga bading. Kamo, maghalong man, kay puro lalaki ang customers ninyo. Tinday Regine, do kalawig na gid, zosta na lang diri. Salamat kag maayong hapon sa imo kag sa tan nga tagpadamati sa imong programa ang tagpadala Lolo Dencio. Being a local seaman, no? Kadamo sa mga na-encounter mo, Lolo Dencio, no? Mga lain-lain nga mga tao, and so that's why you are so rich of stories nga gina-share mo sa amon diri sa kahapon lamang program. So salamat gina sa siningang mga istorya nga wala hawid-hawid, no? Gina-share mo gid sa amon tanan. Thank you very much. Alas 2:59 ng aton nga oras, sa iban man nga may aras ng istorya, mahulat ako sa inyo nga pag-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pagkatapos ng kahapon lamang program, enjoy na to the max sa mga dramas diri sa Bombo Radio Iloilo. Magasunod si Tuyang Ermitanya, and then ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Ako naman, magapanumbalik buwas. So, we're going to continue enjoying ang mga istorya diri sa kahapon lamang program. Madaming salamat sa inyo sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa KLP. Good afternoon and God bless.